Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamahal po si Praise God. Ngunit bangulat ang pinakmataas na pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamalapit sa double honor. Galang po sa Pastor Luis Estrada Almeida. Praise God. And sa mga pag-aalala po sa iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Almeida. Praise God. And whole family of Almeida children. At maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa ating mga kapatid and datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapitbahay, naabot nung nakakarinig ng tinig nito. Magandang gabi na po. Maging maminamahal sa lahat po ng nanonood po ng ating live webcast, and praise God, sa Facebook, maminamahal, maging sa YouTube, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, praise God, na nakakinig o nakakanood ng programang ito, praise God, ng Jesus Crusade International Ministry, ay magandang oras po dyan, at magandang gabi na po sa mga oras na may purihin ang ating pinakamamalapit si praise God. Sa mga oras na may namahal, tayo po may namahal ay narito sa ating mananampalataya na magdamagang pagpupuyat. And praise God, na ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapit si praise God. Bumasa sa atin ng mga talata maminamahal dito sa mga awiti. Dito mo maminamahal sa Mark, praise God, or Marcos, maminamahal. Ang talata maminamahal ay 14, kabanata praise God ay 30, tuloy-tuloy yung basa hanggang 37. Ganito pagkasabi maminamahal. Dito po sa 30 maminamahal. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Praise God, 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. 32, ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. 33, kayo'y mag-iingat at magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. At 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa ibang lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamahalaan sa kanyang mga alipin, sa bawat isay ang kanyang gawain ay nagutos din naman sa bantay pinto ng pagpupuyat. Praise God, sabi rin 35, magpuyat nga kayo sapagat hindi nyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay. Kung sa hapon, o sa hating gabi, o sa pagtilaok ng manok, o sa umaga. At 36, baka kung biglang pumarito ay kayo mga ratnang nangatutulog. At 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, magpuyat kayo. Praise God. Kaya napakahalaga, maminamahal, na tayo maminamahal, nagpupuyat, lalo sa mga oras na praise God, na tayo maminamahal, magpuyat sa mga magdamagang pananalangin na ito, maminamahal. Dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapit sa praise God. Kaya totoo naman, maminamahal, ang sinabi ng ating pinakamamalapit sa praise God, na huwag tayong maging kumpiyansa, maminamahal, yung akala natin maminamahal, hindi pa darating ating pinakamamalapit. Paano na lang kung bigla na lang bumalik ang ating pinakamamalapit sa praise God, nakasarapan ka maminamahal ng tulog, maminamahal, ay huwag mo asamin maminamahal na ikay madadagit o masasama maminamahal. Kahit nasabi natin, praise God, na mainit ka nga, maminamahal na naglilingkod, pero kinakaligtaan mo na ang lahat ng salita ng ating pinakamamalapit sa praise God, na nandoon maminamahal, walang exempted, maminamahal, na sabi natin, may kakatwiran mo ba? Yung kainitan mo noon, yung palalamig mo naman ngayon, yung praise God, na nandoon maminamahal, kinakailangan magpuyat ang bawat isa na may pagtitiis. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, na nandoon maminamahal, itong mga talatang ito ay salita ng ating pinakamamalapit sa praise God, at hindi ito gawa-gawa ng salita ng tao. Praise God, palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapit sa praise God. Nasa ganitong papagsabi maminamahal, na lagi nating binabasa itong praise God, dahil itong maminamahal ay salita ng ating pinakamamalapit sa Hebrews 25, na ganito papagsabi maminamahal, nasabi rito sapagkat kung ating sabi rito dito maminamahal sa Hebrews 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit ang araw. Praise God, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalas si praise God, nandun maminamahal, na nakikita nyo na yung mga kaguluhan maminamahal,
At meron na namang banta ng bagong virus na naman, maminumhal, yung Nipah virus. Praise God, minumhal. Palamig-lamig ka pa, maminumhal. Nako, nakakatakot ang isang bagay, maminumhal. Praise God. Kaya kinakailangan natin, maminumhal, sa mga oras na laging dumalo, maminumhal. Dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalapit. Praise God, nandun, maminumhal, na tayo, maminumhal, sabi nga sa mga oras to, maminumhal, yung huling kapanahunan na, maminumhal, ay nandiyan, maminumhal. Praise God. Pag-araw ng gawain, maminumhal, katulad na lang sa ating mga nanonood po sa webcast, kung meron maminumhal mga malalapit na gawain po dyan, praise God, ihakbang po niyo yung mga paa, maminumhal, na nandoon, maminumhal, sa bawat pagdalo mo sa banal na gawain ito, praise God, nandoon, maminumhal, pagpapalain ka, how much mo, maminumhal, nandoon, maminumhal, at higit pa, maminumhal, ang pagpapalang spiritual na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal. Kaya sa maminumhal, nariyan, maminumhal, tayo na po, maminumhal, mag-umpisa na, praise God, sa ating pag-upuri, maminumhal, nandoon, maminumhal, na tayo po manalangin, praise God, upang samahan at patumbayan tayo natin pinakamahal sa ating mga bawat yugto ng pag-upuri sa ating pinakamamalapit, praise God. Nandoon, maminumhal, maging kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa mga gawain, ay ganoon din po lahat mo ng mga kapatiran na narin naglalakbay patungo sa ating banal gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibayang dagat, praise God. Sila rin po ay pag-ingatan ng ating pinakamahal. Sa mga oras na minamahal, tayo magkaisang manalangin, praise God. Taas po natin yung dalawang kamay natin bilang pagtandang pagsuko sa ating pinakamahal. Praise God, manalangin tayo. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Dakila mapagpala po ng Ama, Diyos, makaparesan sa kami napupuri ng papasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa pag-iingat sa bawat isa sa amin, pinarating mo kami na malhati sa bilang gawain. Salamat po, aming pinakamamahal pa si Praise God, sa mga oras to, hallelujah, sa kagalakan sa aming mga puso't isipan, Jesus, hallelujah. Ngunit bang lahat, kayo po yung nagkatipon-tipon, nagkaisa sa mga oras to, hallelujah, sa banal na harapan, na nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Ang bawat isa amin, patawarin mo kami, sa mo kami nasupuan, nagkulang, nagkasala, aming mga nasambit na salita, na isip, lahat ng aming managawang mga pagkukulang pagkakamali, patawarin mo kami, aming pinakamamalapan si Praise God. At sa una panalangin, aming ginagalang mga pastor, dinadalayan po namin, langisa mo po, aming pinakamamalapan yung sa bawat yung balgawain sa simulain sa pag-AMC, upang ng pagawit ang mga solemn song, hallelujah, sa mga buhay na patutuo, mga kapatiran, awitin ng mga different choir. Praise God, na narinhan sa pagbibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin ang kasampung bahagi at handog at higit pa ang mga pinagkakalob sa iyo, malapasal, lalo higit ang huling yugtong banal gawain ng pag-angaral, banal salita. Ikaw po magbigay, mahal pa Jesus, hallelujah, may pag-aaralan sa umagang yan, malabas na rin na samahan mo kami sa buong maghapon namin gagawin sa ibang gawain ni Praise God. At na rin kami po may dinadalain ko rin po namin, haliyok paano kami pinarating malahati sa ibang gawain. Ay ganoon din po sa lahat aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, na rin nagdadao sa mga overnight prayer, na rin pakaingatan mo po lahat ng yung mga na naglalakbay at sama-sama po nagsinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, sa unat panalangin sa banyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras namin na mahal, tayo magpatuloy sa ating banal na gawain, Panginoon. Praise God. Bago tayo mag-awitan ng masayang awitin, praise God, tayo po muna mahawi ng isang malumanin na awitin sa inyo. Hallelujah, praise God. Sa umaga pag-agising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang karapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal
laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Diyos. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako nagsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some the song louder against God over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder again, whatever we drown. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some the song louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting. He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some the storm louder again.
trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. The song louder in the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus save and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus
Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have a great sweet end to save my wayward soul, and all that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin, have a great sweet end to save my weary soul,
and on and on. But Jesus came to invite grace and free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. How it's different now. Till save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan ended, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. How it's different now. Till save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan ended me, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. I went to the church one day. The heard sing and pray. The preacher friendly brings the gospel through. Ooh, he said you must repent. Sit down to dance I'll win. Oh, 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 now it's different. Oh, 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 so different now. How it's different now. Till save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan ended me, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. Oh, once I was lost and sin. I had no place in it. To save my weary soul and on and on. But Jesus came to me. It by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Till save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, oh, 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 but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan entered me, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lift your hand, mighty Lord, on the rain. Lead you on the foreheads on the prairie. Along you grew for the mountain. Race up to the mountain. You Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. I'll lead you on the foreheads on the prairie. Lord, you grew for the mountain. Raise up to the mountain. You Lord, keep your mighty hand on me.
You touch the clouds with the rain. From the rain you made us see. From the sea form, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your gracious hand on. You touch the clouds with the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lead your hand, mine, on the rain. Lead you walk the four hands on the prairie. Along you go for the mountain. Her race have to bow them, but the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds with the rain. From the rain you made us see. From the sea you formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God of me. Your goodness shows from ages past, and now it unchills me. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God who's before. Jesus, my Jesus, the promise of God who's be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, where's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, my Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, being that I want to prove that the way who just lead us on heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Oh, being that I want to prove I don't want thee who just lead us by heaven close to you. Oh, precious Lord, for keeping that on that sneak by. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can hold this what I have you do. Ooh, say, believe us by heaven close to you. At the house alone and Lord, I got a witness. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just lead us on heaven close to you. Oh, precious Lord, forgive me that on passing by. Oh, there must be out of this world, you and I. But here you can, Lord, this what I have you do.
Ooh, save a leader's heart in hand, close to you. Until I so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, oh please save me. Just a little spark, heaven close to you. Oh gracious Lord, keep me not on vastly behind. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say a little spot, heaven close to you. I'll live for their street, day after day. I'll live for their Jesus. Oh, come one day, that sweet Holy Spirit. Well, I will be. I'll live for us, Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's will I'm blessed in. The loving kindness is better than life. Lift my hands up to thy hand. I'll lift my hands up unto thy hand. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Aku kay Jesus araw-araw. Aku kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang espiritu ay papupurihan. Aku kay Jesus araw-araw. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, everywhere His I go. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I'll do as He commands me, everywhere as I go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I'll do as He commands me, everywhere as I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. The joy of living is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, everywhere as I'll go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands
sweet, and the world is alone. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do sickle man sweet, and the world is alone. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. As for me, I will behold your face in righteousness. I will be satisfied with all me with the lightness. I want to be, but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold face in righteousness. Will be sad, will smile with all me with the light. I want to be, but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with all me with the light. I want to be, but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old heart, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the bishop led by enemies right over me. Yelling the night way, on deep shame. Yelling the night way, on deep shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the bishop led by enemies right over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Who will be the bishop led by enemies right over me.
Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I do ransom thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. And to thee, O Lord, who will live up my soul. And to thee, O Lord, who will live up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of earth, in the mountain of His holiness, beautiful is celebration. The joy of God who heard is no sign. The sign of the dawn of the city, oh, the great King is no sign. The sign of the dawn of the city, oh, the great King. How great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, so beautiful is celebration. The joy of God who heard is no sign, the sign of the dawn of the city, oh, the great King. Is no sign, the sign of the dawn of the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall thou hear in her morning. You Lord, in the morning,
who light a revolver and to thee, and will look high. He works to powers overload, considered by the meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. For to thee will I pray, my boy shall thou heed her warning. You, Lord, heed upon him, who light a revolver, and to thee, and will look high. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who Maker. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just the sheep of His hand. Create in me and lead our heart to Him. And renew and spirit, read and me. Create in me and lead our heart again. And renew and spirit, read and me. Oh, cast me out away from thy presence so long, and take the night of Holy Spirit from me. Restore and be the joy about salvation, and renew in spirit, read and be. Create and lead a heart, oh yeah. And renew and spirit, read and be. Create and be and lead a heart, oh yeah. And renew and spirit, read and be. Lord God, hallelujah. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take the night of Holy Spirit from me. Restore and be the joy of thy salvation, and renew and spirit, read and be. Oh, how love you, how I adore you, my friend, my sunshine,
my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all His fullness will let me. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all His fullness will let me down from His glory, ever living story, my God, oh Savior's King, and Jesus is there. Born in a manger, whose soul is stranger, and man of soldiers, and I, holy, oh how I love you, how I adore, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all His fullness will let me all over the world. The Spirit is moving all over the world, as the prophets said would be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the promise said will be. Here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. Oh, deep down in my heart, He's moving. Deep down in my heart, as the Father said, who will be hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophets said, will be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said will be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise said will be. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters go over the sea. I do, I surely don't know that I've been born again. I do, I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there are some things that I blame. But this one thing I'm surely don't know, that I've been born again. I do, I surely don't know
that I be born again. Hey, do I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I know some things that I do. But this one thing I'm surely don't know, that I be born again. I do, I surely don't know that I be born again. Hey, do I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I know some things that I play. But this one thing I'm surely don't know, that I be born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to tell us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the skies are blue, and all the world sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, sing your praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. What the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you. There's Jesus. Therefore, be justified by faith. We agree with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God, who planted His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is sure wrong in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. Oh, you are my heaven, always forgiving. I'm in love with you, Jesus. You were together, my love went. I'll live for you. I was to be the spring increases until you came, and now I live only simply to worship your name. I've waited so long, I'm so I was wrong in loving you, Jesus. It took me some years, some pain, me some tears.
but you pulled me through. I waited so long, now I still belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the hurry, now spinning round, round and round. You stopped me speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life was hopeless, life was here. Jesus found you, Lord. I miss forever, take wherever and believe your word. I've waited so long, but I'm so I was so wrong in loving you. It took me some years, some me some years, but you pulled me through. I've waited so long, now I still belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Sadyang ay labit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang ay labit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay samahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay.
pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap humawit, hawinig makalangit, puso mo'y biindag sa luwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, oh, hiwang ligayang siyo'y hatid, ay hindi kaya lumasan. Ano bang awiting makasalita ng buhay na inuho ay nagdurusa? Ngunit kayo'y masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Ihinda sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, oh, ibang ligayang siyo'y na hindi kayang lumasan. Alam ang awiting magsalibot, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masila na masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O kay sarap humawi, hawiring makalangit, puso mo'y huminda sa tuwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong ginawin, nagbubunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, oh, oh, ibang ligayang siyo'y na hindi kayang lumasan. Ano mga witing makasalita ng buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila ng masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bintang sa tuwa, sa ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y hindi kayang lumasan. Ano mga wiring makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masila na masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O di ko man
makita ang kagandahan ng buhay ko. Dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang sangalan, pangarap ko'y matutupad, at walang sino mang hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Bihin man bilang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil kay Yesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang sangalan, pangarap ko'y matutupad, at walang sino mang hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang sangalan, pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin man bilang ako'y isang panarigo, at pagtawanan ng dahil
kay Jesu Kristo ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan ba'y di ako mangangamba, pagkat aking alam na darating ang isang araw, ang araw mo'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus. Sabi, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap laban. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba buhay? Di ba ang Diyos ay nagtaramang sa buong katawan? Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa puso,
Darama ko sa buong katawan, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagagong babalik dito upang kay kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking gusto ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagagong babalik dito upang kay kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, lang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, and to glorify His name, and to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise our God. Come to praise Him. Come to praise our God. Oh, glory, hallelujah is the coming. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming. Oh, Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. The name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. The Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the Holy Ghost to fight us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost to fight, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bombing every side, bombing every side, bombing every. He's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Who bless
His own healing in Him, who bless His holy name. Palakpakan po natin ang wala kasang lahat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God, sa oras na minamahal, dito mo tao sa minamahal, ang pagpupuri ng masayang awitin sa ating pinakamahal. Sa praise God, at tayo po'y dadako na, tuloy-tuloy sa ating balagawan, minamahal. At tayo po'y dadako na sa ating ama malumanay na awitin sa ating mga praise God. At tayo po'y dadalhin po na ating beloved na ordained preacher, ating beloved na Kuya Buboy Nier. And praise God, hallelujah. Bless you, Brother Janjan. Bago po tayo magpatuloy maminamahal, sa mga huling dumating, tayo po muna manalangin upang tayo po samahang lubos ng ating malapangin. Dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, sa gabing ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, muli namin ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na patuloy kami malaya na nakasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa hallelujah, patnubay at paggabay ng iyong mga anak, nakarating silang malulahati sa aming bahay sambahan. At bago namin malapayin o ialay ang mga papuring awitin na ito sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, kaming lahat na narito ay tao sa puso at marubdob na humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, sa lahat na nabanggit aming mga labi na may sa puso, sa isip, salita at sa gawa. At aming hinihiling, samahan mo kami sa aming mga papuring awit. Kailangan ka namin. Ang iyong Santong Espiritu ang napakahalaga sa amin. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, ingatan mo yung mga anak, andiyan pa sa mga daan, patungong si Badang na gawain. Sa pangalan ni Jesus! Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po'y magpatuloy maminamahal sa ating pong mga pagpupuri. Praise God. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart
and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to love the Lord. I just came to thank the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said he will never depart, and this is what I say. I just came to thank the Lord. He had showed me, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah. He hath showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly and to love mercy and to walk humbly with thy God. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children praying. Lord, send your Spirit in this place. Amen. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Dear Lord, listen to your children praying. Dear Lord, send your Spirit in this place. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord.
Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang asahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila, amen, glory, hallelujah, ako raw ay bulag at parang nababaliw. Naraw ako at kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang asahan ko. Hallelujah, hallelujah. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang dugo at buhay mo'y laan sa'yo.
ang gantimpala ang asahan ko. Di langit ang dahilan kung para ko sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos, pag-ibig ang tanging dahilan. Gaano man kabigat ang iyong suliranin, sing taas man ng bundok kanyang matitinan. Kahit bagyong kay dilig, pagliliwanagin, bawat kalungkutan mo'y kanyang papawiin. Kung nakaya niya pasanin sala ng mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa cross kanyang tinubos, sa buhay mo'y lagi na karamay ang Diyos. Ang wika ni Jesus ang may pasanin sa akin, magpahinga. Kung nakaya niyang pasanin sala ng mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala tao sa krus kaniyang tinubos, sa buhay mo'y lagi na karamay ang Diyos. Ikaw ang ilaw ko sa dilim, ikaw ang gabay ko sa gabi, ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. Ikaw ang nagbibigay saya
sa dali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan, pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko. Ikaw ang kahulugan ng awit ko. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Yesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Hallelujah, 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 hallelujah. Dahil iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo ay akin ang maharap ang kinabukasan darating. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saang dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot, pagkat siya'y laging nakatanod. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbagat. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libis, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis,
si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna na pakikipagpaka, takutin man ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rusas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan. Amen, hallelujah, hallelujah. Di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna na pakikipagbaka, takutin mo ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Sa gitna na pakikipagbaka, takutin man ang kaluluwa. Ang aasahan ko pa rin ay siya. What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Would you be silver or gold? You can see. Good news I bring you, 'cause Jesus set me free. Because Jesus paid it all. Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus paid it all. In this world of struggle and fight for faith, often you lose and seldom we gain. Haunted by memories and bound by our fears. If you seek freedom, 'cause Jesus, you will say, I know Jesus paid it all. Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. 'Cause Jesus paid it all. What price would you pay for peace of mind? Just to have happiness all the time. Would you be silver or gold? You can see. Hallelujah, hallelujah. Good news I bring you, 'cause Jesus set me free. I know Jesus paid it all.
Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. In this world of struggle and fight for faith, often you lose and seldom we gain. Haunted by memories and bound by our fears. If you seek freedom, 'cause Jesus, you will say, I know Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. Because Jesus, Jesus paid it all. Jesus, Jesus paid it all. When He died to set me free, give His life for you and me. I know Jesus, Jesus paid it all. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. I'll sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name
is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. From the rising of the sun until it's going down, praise to the Lord, praise His name. Fill the morning with your joy, fill the evening with your song. Praise to the Lord, praise His name. Praise to the Lord who is high above every nation, who has raised us from the dust to reign with Him. Praise to the one who is Lord above all creation. Praise to the Lord, praise His name. To the barren house He comes to make it a home. Praise to the Lord, praise His name. To the empty heart He calls, saying, come and be my own. Praise to the Lord, praise His name. Praise to the one who is high above every nation, who has raised us from the dust to reign with Him. Praise to the one who is Lord above all creation. Praise to the Lord, oh Lord, praise His name. Praise to the one who is high above every nation, who has raised us from the dust to reign with Him. Praise to the Lord. Praise to the Lord, praise His name. Lord, I come to you, let my heart be changed. Rain you, flowing from the grace that I found in you. Oh. Lord, I come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, Lord, let your love surround me. Oh, bring me near, draw me to your side. Oh,
and as I wait, I'll rise up like again, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face knowledge of your love as you lead in me. Lord, renew my mind as your will unfold in my life, in living every day. By the power of your love. Hold me close, Lord, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I'll wait, I rise up like yeah, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hindi ko maintindihan kadakilaan ng pag-ibig mo. Hindi ko maunawaan, mapagpatawan na puso mo. Ako'y pinili mo, inibig mo, gayong ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Dalangin ko, Panginoon, puso ko'y maging tapat sa'yo. Sa'yo lamang iaalay ang lahat sa buhay ko. Ako'y pinili mo, inibig mo, gayong ako ay nagkulang sa'yo. Pasasalamat ko alay sa'yo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Ako'y pinili mo, inibig mo, gayong ako ay nagkulang sa'yo.
pasasalamat ko dahil sa iyo. O Diyos, purihin ka sa pag-ibig mo. Langit ay kaniyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo, upang makamtanan kaligtasan. Langit ay kaniyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo, upang makamtanan kaligtasan. Inalay ng aking Diyos ay buhay. Ialay sa aking Diyos ay buhay. Di niya tanggap ang gintong yaman, mga panalangin mo walang laman, ang nais niya ang buhay mo'y lubusang ilaan. Inalay ng aking Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Langit ay kaniyang kusang nilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa iyo, upang makamtan ang kaligtasan. Inalay ng ating Diyos ay buhay. Ialay sa ating Diyos ay buhay. Ng ating Diyos ay buhay. Ang ialay sa ating Diyos ay buhay. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa iyo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-ibig
isa naiisip ko tuwina. Bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahaling, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Ang Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Matulad sa'yo, Diyos, sa kamang ang Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from your presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Yan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain.
Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin sa iyong harapan. Huwag mo ako aalisin, ang Espiritu mong banal kariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako, igawin mong tapat. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord, the voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Make a joyful noise, the Lord. Oh, yea, oh, ye land. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His praises and sing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we ourselves, we are the people and the sheep of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His court with praise. Temple unto Him, and bless His holy name. For the Lord is God, and His mercy is everlasting, and His truth endureth through all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, praise. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart how to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart how to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. 'Cause you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Oh Jesus, you are the one I've always you, are the one I've always you, are the one I've always loved. Pick up your cross and follow dearest Jesus. Pick up your cross every
every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. Pick up your cross and follow there is Jesus. Pick up your cross every day. Don't be ashamed and say that you know Him. Count the cost, pick up your cross and follow Him. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. To die under the rain, to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised, to reach beyond the pain, the flower in the rain. You are the one, there's no one else, who lifts me up and gives me water from nowhere. But there's a hope that seems to drain it all away. And once again, I'm living fear and doubt, with all my strength is crying out. So here I am again, willing to be open up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised beyond the pain, like a flower in the rain. Praise the Lord, oh, praise His holy name. Praise to our good Lord, praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. His holy name. Praise the Lord. Holy Ghost and fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name, bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan ng bawat isa sa gabing ito dahil tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Glory to God. At isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin mga minamahal. At welcome pong muli sa ating Friday overnight prayer. Amen. Praise the Lord. Purihin
ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kaniyang beloved daughter, Sister Vines, at sa inyong lahat, mga ginigiliw, mga minamahal, and of course, sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayo dako ng ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at salamat sa ating dakilang Diyos, at muli na talagang taglay ng bawat isa ang kalakasan at kalusugan, at sabi nga sa kanyang salita, na tipunin mo ang aking mga banal, yaong mga nakikipagtipan sa akin ng hain. Ano po yung hain natin ngayon, mga minamahal? Sa gabing ito, ang ating pagpupuri, ang ating pagpupuyat, mga minamahal, na talagang sabi nga, extreme with sacrifice, ang ating pagpupuyat, na kung saan ang ating pagpupuyat, mga minamahal, ay ang katumbas nito, mga minamahal, ay 3 days fasting, mga minamahal. So nandyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Anuman ang ating mga kahilingan, anuman ang ating mga panalangin, mga minamahal, yan ay pakikinggan ng ating dakilang Diyos. Amen! Dahil ang ating dakilang Diyos ay nangako, mga minamahal, nangako sa bawat isa sa atin. Kaya't purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. At muli sa gabing ito, mga minamahal, tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Psalms chapter 50 verse 23, ang sabi, "Whoso offereth praise glorifieth me, and to him that ordereth his conversation aright will I see the salvation of God." Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pagkikipag-usap sa akin, ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi, mga minamahal, na ang naghahain o ang naghahandog ng haing pasasalamat ay ating pinupuri at linuluwalhati ang ating dakilang Diyos. Kaya't sa ating palang pagtayo, pasasalamat sa ating dakilang Diyos, siya ay ating linuluwalhati sa ating buhay. Dahil sabi nga ng kanyang banal na salita, sa lahat ng bagay tayo ay magpasalamat. Amen!
So kaya sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay magpasalamat. So sa ating buhay, mga minamahal, sa mga hindi pa naghahandog, naghahain ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos, talagang ito po mga minamahal ay kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ating pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved sisters. First 5 sa ating mga beloved sisters, mga minamahal. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Mirasol de Vera. Sundan siya ng ating beloved sister Norma Binluan, beloved sister Alma Melo, beloved sister Nida Bakuyag, and beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating first 5 mga minamahal, sa ating beloved brothers, ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Jose Padua, beloved brother Michael James Rosuelio, beloved brother June Sabangan, and beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. At from number 6 up to 12 sa ating beloved up to 16, rather I say, atin pong pinaghahanda mga minamahal ang ating beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Abigail Villarus, beloved sister Elena Pebinito, beloved sister Joneline Milan, beloved sister Hannah Villarus, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Ashley De Los Santos, beloved sister Nicole De Vera, beloved sister Heidi Aquino, beloved sister Chisley Aquino, and last, ating pinaghahanda ang ating beloved sister Aiko Aquino. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinaghahanda ang ating beloved brothers from number 6 up to 11. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Morante, beloved brother Edward Padua, beloved brother John Aquino, beloved brother Arman Rondelios, beloved brother P.D. Castelio, beloved brother Samuel Villaros. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating maina mga minamahal na pakinggan ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo bilang kanilang pasasalamat sa kabutihan, kadakilaan ng ating dakilang Diyos, na dito natin mga minamahal makita kung gaano kapangyarihan at kabiyaya ang ating dakilang Diyos sa ating mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na itong mga minamahal ay patutuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi nga mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos na hindi lamang sa salita o ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Ito yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit ay talagang ito pinakita ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga beloved kapatid. Ang sabi sa kanyang salita, upang ang bawat isa mga minamahal ay magkaroon ng pananampalataya. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na
Panginoong Isus at ating formal ng buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mirasol de Vera at sundan siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Destrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat ng elders na kapiling natin ngayon, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapabot ng isang magandang gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kanyang ginawa sa aking buhay. Labis-labis ko ay pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ang inyong abang likod nga mga minamahal ay bata pa lang, kasama ko na ang aking beloved lola na dumadalo sa banal na gawain ito ng ating Jesus Miracle Crusade. Pero sabi nga sa banal na pulpito, mga minamahal, halos walang Kristiyano na hindi dumadaan sa panlalamig, mga minamahal. Pero labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil, mga minamahal, bagamat halos 20 years, mga minamahal, ang inyong abang likod na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, labis-labis kong ipinapasalamat na muli akong kinahabagan at pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na makabalik sa kanyang banal na gawain, mga Praise the minamahal. Lord! Hallelujah! Labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil mula nung nakabalik ako, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, napakaraming pagpapala, pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay, mga minamahal. Dahil lang yung abang lingkod, mga minamahal, hindi lingid sa atin, mga minamahal, yung dumaang pandemya, mga minamahal. Ang yung abang lingkod, mga minamahal, kasama ako, mga minamahal, sa nakaranas or naging close contact, mga minamahal, ng isang COVID patient, mga minamahal, na sa kasamaang palad, mga minamahal, yung aking boss, mga minamahal, na yun ay pumanaw, mga minamahal. Pero ang inyong abang lingkod, mga minamahal, talagang masasabi kong grabe-grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa inyong abang Praise lingkod, the Lord, mga amen. minamahal. Dahil ang inyong abang lingkod, mga minamahal, Monday pa lang, mga minamahal, nakasama ko siya, mga minamahal. Buong maghapon ng Monday hanggang Monday, tapos Wednesday, mga minamahal, gaya ng nakagawian natin, mga minamahal, na dumadalo tayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hanggang sa mag-Friday, mga minamahal, ang hindi pumasok sa isip ko, mga minamahal, na ang aking boss ay may COVID, mga minamahal. Dahil ang akala ko, mga minamahal, simpleng lagnat or trangkaso lang, mga minamahal. Pero nung Friday ganito, mga minamahal, overnight din, hindi ko maintindihan yung aking sarili, mga minamahal, dahil yung grabe-grabe yung sipon ko, mga minamahal. Pero ang pinakikiramdaman ko, mga minamahal, yung symptoms ng COVID, mga minamahal, ang sabi nila, lagnat at inuubo. Sabi ko, no, hindi ko pinansin yun dahil hindi naman ako inuubo at hindi ako nilalagnat. Pero nung Friday na yon, gaya nito, mga minamahal, ang nakaplano lang or nakaset up sa akin, mga minamahal, dahil ang mga ginagamit na mga awit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ay kailangang mag-alay ng ayuno, mga minamahal. Kaya ang tanging naka-set up lang sa isip ko, mga minamahal, is 1 day straight, mga minamahal. Pero dahil sa may narinig akong bulong na bakit yung 1 day straight ko, mga minamahal, hindi ko gawing 2 days straight, mga minamahal.
bilang Kristiyano sa katuruan ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Distrada Almeda, hindi kalugyan sa atin mga minamahalang mag-ayuno, mga minamahal, bagkus ito ay pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa madaling sabi mga minamahal, nung Friday na yon, nag-start ako ng fasting mga minamahal. Hanggang sa morning ng Linggo, mga minamahal, pagkatapos ng puri, doon ko na naramdaman talaga yung grabe-grabeng panghihina, mga minamahal, na halos yung aking balikat, mga minamahal, hindi ko siya maitayo, kundi grabing yuko talaga, na hinang-hina na halos yung hangin, mga minamahal, halos wala akong malanghap na hangin, mga minamahal, kaya labis-labis akong nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus at nalalangin, mga minamahal, na ang inyong abang likod ay ibalik yung aking lakas, mga minamahal. Pag ganun, mga minamahal, na sa ating pakiramdam, mga minamahal, na talagang halos wala na tayong hanging malanghap, mga minamahal, talagang mapapaluha, mapapaiyak ka talaga sa pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Sa pagsusumamo at pag-iyak ko pa, mga minamahal, at pagsisisi, mga minamahal, sa aking mga kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, muli akong nakaidlip, mga minamahal. Sa pag-iidlip kong yun, pagising ko, mga minamahal, pinakiramdaman ko yung aking sarili na kung okay na ako, pero hindi naman ganun okay, pero at least binigyan ako ng panibagong kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Dahil hindi pa ganun ka-totally kagaan yung aking pakiramdam, muli akong nagsumamo, nanalangin at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa pangalawang pagkakataon, mga minamahal, nakaidlip ako ang inyo abang lingkod, mga minamahal. Sa muling pagising ko, mga minamahal, ang inyo abang lingkod, talagang totally ibinalig ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung aking maluwag na paghinga at yung lakas ko, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang akala ko, mga minamahal, nung time na yon, okay na, mga minamahal. Dahil pagkatapos ng gawain, pagkatapos nung ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung aking lakas, mga minamahal, gaya ng dati, umuwi kami, mga minamahal, sa aming tahanan. Hindi ko alam kung anong nangyari nung gabi. Basta pagdating ko, mga minamahal, nakatulog ako, mga minamahal. Sabi ko, siguro dahil na rin sa pagod at sa dahil bumalik yung lakas na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Pagising ko ng umaga, mga minamahal, nung pagkatapos kong magpuri, mga minamahal, ng sandali, mga minamahal, nung buksan ko yung aking cellphone, mga minamahal, doon ko nakita, mga minamahal, na yung aking boss, mga minamahal, ay namatay na, mga minamahal, dahil sa COVID, mga minamahal. Labis-labis akong nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung naramdaman ko nung linggo ng umaga, mga minamahal, yun pala ay dahil sa naging close contact ako ng aking boss, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil, mga minamahal, yung simpleng ganun lang na akala natin simple lang, pero hindi yun pala simple. Grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Dahil Praise the Lord, hallelujah. Dahil nung gabi ng linggo, mga minamahal, kasama ko sa higaan yung aking mga anak, mga minamahal. Sabi ko, kung ako mag-positive, siguradong pati yung aking mga anak. Sabi ko, kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil buong umikot yung isang linggo, mga minamahal. Pinapakiramdaman ko yung aking sarili at yung aking mga anak, mga minamahal. Talagang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil Praise the Lord, hallelujah. dahil walang nagkasipon, nagkalagnat nung time na yon, mga minamahal. At dahil din, mga minamahal, sa close contact ako, kailangan kong, mga minamahal, magpa-rapid test sa may VMU, mga minamahal. Habang ongoing yung process, mga minamahal, talagang nagpuri lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil pag nag-positive ako, mga minamahal, talagang grabing hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin, mga minamahal. Kaya
labis-labis kong ipinapasalamat nung lumabas yung result, mga minamahal. Ang inyong ibang likod, mga minamahal, ay nag-negative, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat yung mga ibang naka-encounter ng aking boss, mga minamahal, ay talagang nagpapanik sila at may yung iba nga mga minamahal nag-positive pa. Kaya labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang grabe-grabeng pag-iingat sa akin at sa aking buong sambahayan. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ating sabay-sabay mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Mirasol de Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos, sa ating beloved kapatid mga minamahal na talagang totoo mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang sabi nga sa kanyang salita na sa mga huling araw ay maraming manlalamig, maraming tatalikod sa kanilang pananampalataya at alam natin na sa ating buhay bilang Kristiyano yung naranasan ng ating beloved kapatid, minsan yan ay nararanasan din natin. Amen, na tayo ay nanghihina at nanlalamig. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid na hindi siya nanatili doon sa kanyang panlalamig, mga minamahal. Imagine 20 years na talagang nawala siya, mga minamahal, sa gawain, presensya ng ating dakilang Diyos na sa loob ng 20 years, mga minamahal, talagang maraming mangyayari. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti, mga minamahal, dahil alam natin na ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Pinili ka at tinawag, mga minamahal, dahil bawat isa sa atin ay may mission pa na talagang gagawin dito sa mundo, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, upang maiwasan natin yung panghihina, ng lalamig, mga minamahal, tayo lamang, mga minamahal, ay patuloy na dumalo, mga minamahal. Maalala natin yung sinabi ng ating beloved pastor na lagi tayong dumalo, mga minamahal, dahil sa ating buhay, once na hindi tayo nakadalo, mga minamahal, sa una medyo okay lang at hanggang sunod-sunod na yan, hindi natin namamalayan na tayo pala ay nanlalamig na. At sa ating buhay, sa ating isip, tayo lamang ay nabubuhay na sa dibali. Mayroon naman akong faith, mayroon naman akong pananampalataya. Hanggang doon yung ating paniniwala. Ngunit kung tayo ay talagang hindi na nakadadalo, mga minamahal, sa ating buhay, talagang maraming mangyayari. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na lagi tayong dumalo, mga minamahal, sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi nga na ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan siya ng ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Regis Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved Odin Pitcher. At sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid, magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa mga Espiritu, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib po, minamahal, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa mga Espiritu, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan ng aking mahal na asawa noon, minamahal, sa kanya pong pagdalo. Dahil hindi ko naintindihan tong banal gawain noon, minamahal. Dahil siya ay aalis po ng maagang maaga at uuwi ng halos gabi, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa walang tigil niyang panalangin po, minamahal, na ako'y gusto niyang magkasama sa banal na gawain, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po sa aking pong paggatid at pagsundo dito sa ating banal gawain, minamahal, na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Andyan, minamahal, na noon po, minamahal, haleluya, sa aking buhay, minamahal, na andyan, minamahal, na kapag ganitong weekend, minamahal, andyan yung mga layaw sa na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyang tricycle, minamahal. Andyan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal, na yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Na Lord. wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang isindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, nandyan ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya, minamahal, na bagamat bihira ko lang silang makapiling, minamahal. Andyan din yung pag-iingat din po sa kanila, minamahal, na physical ng pangatawan. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan yung init at ng araw, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal Panginoon. Andyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagmamaniho ng tricycle, minamahal. Andyan, bagamat pagminsan po, minamahal, ay tayo po ay nangihina sa ating physical na pangatawan. Andyan yung pinagkakalob na physical na pangatawan sa ating araw-araw, minamahal.
Andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palagpakan natin ng sabay-sabay mga minamahal ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang kabutihan, mga minamahal na talagang yan ang mga talagang dapat na talagang pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, bawat isa sa atin mga minamahal, na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na kung sino man ang makasusumpong sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tayo ay makasusumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang nasumpungan niya ang lingap ng ating dakilang Diyos na talagang dati sa kanyang buhay talagang hindi sumasampalataya sa ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at naging daan ang kanyang beloved wife upang siya, mga minamahal, ay makakilala sa ating dakilang Diyos at once na ating nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tayo ay magtatamo ng lingap ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, patuloy lamang tayo, mga minamahal, upang ang lingap ng ating dakilang Diyos ay sumasa atin. Amen. At sa ating buhay, sa ating araw-araw na buhay na kailangan tayo, mga minamahal, na talagang mabuhay, talagang kumita kung saan-saan tayo pumupunta sa bukid, sa ating mga trabaho, mga minamahal, saan talagang tayo ay naghahanap buhay, mga minamahal, talagang nandyan ang talagang mga disgrasya sa daan. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang siya ay sinundan ng kalalakihan. Ngunit pangako, ano ang pangako ng ating dakilang Diyos upang ang kanyang mga anak ay patuloy na pag-iingatan? Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Exodus ng kapitulo 23 ng talatay 20, ang sabi dito, narito aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na yun pala, mga minamahal, na kung tayo ay nasa daan, mga minamahal, ay nandyan na ang anghel ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay ingatan sa daan, mga minamahal, at tayo, mga minamahal, ay makarating sa ating pupuntahan. Katulad na dito, mga minamahal, sa ating pagdalo, mga minamahal, na sinabi, upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Ano ang inihanda ng ating dakilang Diyos? Kanina, tayo ay talagang nanggaling sa ating kanya-kanyang tirahan, sa ating bahay, at tayo ay dinala dito na may pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na tayo, na bawat isa ay inihanda upang tayo ay narito sama-samang purihin,
pasalamatan, sambahin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay napakabuti po sa bawat isa sa atin. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpala po hating gabi sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una kong pasalamatan dahil kanina po yung nangyari din po sa ating beloved brother kanina na pinatutuo po. Kanina lang po, dumaan din po kami dyan sa Longos po. Alam niyo po, may dalawang lalaki po na nakasingle po sila. Alam niyo po, nung dumaan po kami, dyan po talagang madilim. Alam niyo po, nung dumaan po kami, talagang andyan, huminto pa po sila doon sa may store po. Pagkatapos, diretso po kami, talagang sinundan din po kami ng dalawang lalaki na nakasingle po sila. Hanggang dito po, andyan, dahil hinatid po kami, nung pagliko po ng driver po namin, talagang nandyan, dahil naka-plaster po yung likod, nung paliko po namin, alam niyo po, yung dalawang lalaki po, talagang bumalik po sila. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nag-iingat po. Kaya sabi ko po sa naghatid po sa amin, huwag na kayong dumaan dyan. Sabi ko po, sa bayan na kayo dadaan. Sabi ko po, dahil madilim dyan. Sabi ko, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko po, kung wala po tayo talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi po natin nasumpungan ang Diyos na nag-iingat, talagang nandiyan gumagabay, pumapatnubay po sa atin, saan man tayo paruroon. Andyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung nakaraan talagang linggo po, hindi po ako nakadalo ng Wednesday at saka overnight po. Talagang andyan po ang paalala po na talagang yung paa ko po nabagsakan po ng kahoy po. Alam niyo po na magapuyan, makirot. Andyan na talagang masakit. Halos hindi po ako makalakad. Alam niyo po, pati aking mga apo talagang nilagnat din po sila. Andyan po talaga ang paalala kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nakadalo po kami nung linggo, tunay po, ako po yung nagsisi po. Tunay po, ang aking paa talagang instant po. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Nawala Lord. po ang Hallelujah. kirot. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa aking beloved apo. Talagang pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong year 1998, wala pa po ako dito sa Jesus Miracle Crusades. Talagang nandyan ang aking sakit ko po, ang sintoms po ako. Nag-bleeding po na akala ko, oras ko na po yun dahil akala ko mamamatay na po ako dahil nandyan na umabot na wala na po akong hininga, wala na po akong makita. Ang ginagawa ko po sa aking katawan, ibinabagsak ko po na sabi ko po,
sa oras na yun, ako pinagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang pagbe-bleeding ko po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Andyan po, dinala po ako sa ospital po. Alam niyo po, dahil napakababa po ang aking dugo po, dahil namutla po talagang kulay ko po. Talagang hindi na po talaga mag-circulate po yung dugo ko po. Kaya nanghina po ako talaga. Alam niyo po, talagang dyan po ang pagsisisi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay, ang aking sakit, tumor daw po ito sa matres. Dahil niraspa po ako talaga. Pero mayroon po silang nakuha sa raspa po na ganitong kalaki na bukol po. Talagang sumama po sa raspa po yun. Kaya nung sabi po ng doktor, dahil ginawa na rin po ng lahat ng kaparaan, wala po akong kagalingan. Nung patuloy po yan na in-examine po ako, ang sabi po ng doktor, inobserbahan po ako, ay cancer daw po ito sa matres. Kaya dyan po ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak malilit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay po upang mapakain ko po sila dahil nag-isa po ako. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay cancer sa matres, sabi niya po, lumabas ka muna ng 2 linggo at kay magpahinga at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, sa oras na yon dahil sabi po ng aking beloved ate na talagang manampalataya ka, walang imposible kapag gagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andun na po ako sa bahay, nagmumukmuk, nakahiga. Takot na takot po akong gumalaw. Pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, umiyak po ako. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, higa po ako doon. Dahil andyan, takot na takot po ako. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Diyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban. Pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran po, talagang nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako po yung nagpuri ng nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating Praise the Lord, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na cancer sa matres, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kung minsan nagkukulang din po tayo, pero andyan ang palaala po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus, panunay lamang po na tayo'y mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Jesus. Wala po tayong sapat na maiganti po sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakabait, napakabuti, buhay po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, noon po talagang andyan din po ang paglilingkod, hindi puro rusas, kundi mayroon din mga tinik, may pagsubok, pero andyan po na ako pinuusig. Talagang sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha po ng pamasahe. Dahil po ang aming bahay maliit po, talagang dyan butas-butas po, kawayan po ang atip. Talagang butas po yan. Pero dyan di po ako nagsawa na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpatuloy po ako dahil napakahirap. Ako lamang po, hindi ko po mapagawa ang aming bahay dahil pag nakatinda po ako, talagang pambili lamang po namin ng pagkain ng aking anak. 5 po yan. Maliliit pa po, pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako.
Ngayon po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay din po, talagang hindi na po kami nababasa. Maayos na rin po sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Napakabait talaga. Hallelujah, praise the Lord. Tunay, buhay talaga ang ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po kung gaano kabait. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po kung may karamdaman po tayo, andyan lagi. Nananalangin, magsisika lang po. Pinapagaling po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Andyan din po kahit isang gamit, wala po kami, pero pinagkaluban din po kami ng sasakyan po na motor po, brand new po yan. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain po natin. Kaya nagpapasalamat po ako. Maraming salamat sa pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas po. Alas 9 po ng umaga yan, kinagat po ng ahas. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tando. Alam niyo po, nakapag-motor pa po. Nung pagdating niya po, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas, sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Dahil andyan na talagang nung tinignan ko po, inalis po yung balot ng kanyang paa. Nakita ko po ang bakas kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas minuto, wala ka na. Sabi ko po, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan kung tayo talaga ay nakakadalo po ng 3 times a week. Talagang nandyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagkakaroon ka talaga ng takot kung nandyan ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Ang lahat ng kapurian, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan at tunay mga minamahal na talagang buhay, napakabait at makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Ang ating beloved nanay, mga minamahal na 1998 na talagang nagkaroon siya ng karamdaman, mga minamahal na ini-expect ng ating beloved nanay na siya ay talagang babawian na ng buhay, na talagang pag tinawag o mayroon kang cancer, mga minamahal, expect mo na talagang hindi na magtatagal ang iyong buhay, ang ating buhay. Ngunit ang Diyos na ating nakilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa unang padalangin ng huling propeta ng ating dakilang Diyos, Pastor Willis Rada Almeida, ang ating mga karamdaman, mga minamahal, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen! Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sa ating buhay, mga minamahal, talagang kagilagilalas ang pinapakitang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved nanay, mga minamahal, anong ginawa? Siya lamang ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Dumalo mga minamahal at ating nakita 1998, 2023 na ngayon, mga minamahal, ang ating beloved nanay, talagang buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na wala nang doubt, wala nang dapat ipag-alinlangan sa ating dakilang Diyos. Ano ang gagawin natin, mga minamahal? Magtiwala, maglingkod lamang at patuloy na talagang dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, dahil ang ating pagdalo, mga minamahal, ito ay
para sa atin mga minamahal. Imagine mga minamahal, yung kanyang beloved apo na talagang nakagat ng ahas doon sa lugar ng Malacanang. Tapos siya pa ay bumiyahi papunta dito sa Pagal, mga minamahal, at nakarating na buhay. Ibig sabihin mga minamahal, hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos na siya ay malason ng binom ng ahas na nakakagat sa kanya. Kaya sa ating buhay talagang kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna mga minamahal ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at ating gisingin ang ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. It's a great thing to love the Lord. It's a great thing.
Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakasarap umawit mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na pong muli mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po sila, ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua. At sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, paglalwati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, amen. At ako po nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Lagi po natin inaalala ang banal na turo at aral na ating beloved assistant, Lina C. Almeida. Sa ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter. Gandang gabi po. Sa lahat po ng ating mga kapatiran, pinamahal na kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpuput na papasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus, sapagkat nabigyan na po ako ng pagkataon upang ipahayag mga mga ginawa ng ating pinakamamahal na Hesus sa aming buhay. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandiyan po na magulo ang aming buhay ng aking malasawa. Lagi po kami nag-aaway. Talagang grabe po mga minamahal. Dahil po sa aking mga bisyo po mga minamahal, talagang nandiyan, talamak po ako sa pag-inom ng alak, pagsugal, halos bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na aking malasawa, nag-decide po na ibang bansa po mga minamahal sa dakong Taiwan. Tunay po mga minamahal, talagang nandiyan po, bago po kami umalis, bago po siya ihatid sa agency mga minamahal, talagang dumaan po kami sa may simbahan sa Quiapo po mga minamahal, na kung saan kami po nanalangin ng matiinti mga minamahal. Inikot po namin yung mga nakasabit na santo mga minamahal. Subalit ako po nagtataka mga minamahal, sapagkat paglabas namin sa simbahan na yan, kami po'y nag-away ng aking malasawa. Talagang nandiyan po ang aking kalungkutan mga minamahal, sapagkat ang aking malasawa palis na po kinabukasan sa ibang bansa mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal ang aking kalungkutan, umuwi nag-iisa sa bahay mga minamahal. Talagang hindi ko alam ang aking gagawin mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung yung tunay na Diyos ang aking hinahanap mga minamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na parang may nagudyok sa akin. Nabuksan ko po ang aming TV mga minamahal. At tamang-tama po mga minamahal gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal na pakinggan ko ang mga buhay, patutuon ng ating mga kapatiran, mga minamahal, mga kamangha na nangyari sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanilang buhay. Talagang grabe po mga minamahal. Andiyan po, parang iba yung pakiramdam ko po mga minamahal, hanggang sa nag-decide po ako mga minamahal na hinahanap ko po ang gawain ito mga minamahal, ang aking natagpuan sa may amuran ito mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pagpasok ko lang po sa gate ng amuran ito mga minamahal, nandiyan lang po ang aking pagluha. Talagang grabe po mga minamahal ang kagalakan ko po mga minamahal. Talagang hanggang sa natapos yung gawain, andyan ang hindi ko paliwanag ang aking nararamdaman mga minamahal na kagalakan mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nag-decide po ako mga minamahal na tilangga ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po mga minamahal sa aking paglilingkod, mainit ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang gusto ko laging gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal hanggang sa nag-decide po ako na umuwi dito sa
probinsya sa Pangasinan, mga minamahal, talagang sinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Aking mahal na ama, talagang kunyan, mga minamahal, saradong mga minamahal, yung sa religiyon natin, sa nakagisnan natin mga minamahal, sapagkat ang aking mahal na kapatid, nauna po siyang nabun agin mga minamahal, sa ibang sekta mga minamahal, wala ni isa na kanyang naakay mga minamahal, sapagkat hindi nakita ang pagbabago sa kanyang mga minamahal. Talagang pag sinisiran ng aking mahal na kapatid, ang aking ama mga minamahal, nagagalit po mga minamahal. Subalit, talagang tunay po mga minamahal, nung ako po'y dumating, sinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking ama, mga minamahal. Siya po'y sumama, mga minamahal. Hallelujah. Siya po'y talagang nagkataon na mayroon po siyang karamdaman na lagi po siya nahihilo, mga minamahal. Talagang tunay po, mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Marami po mga minamahal ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga loved ones, mga minamahal, aking mahal na kapatid na may hika po, mga minamahal. Nung dumalo siya, mga minamahal, hirap po na sa paglakad po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, nung siya po pagkatapos bautismo, mga minamahal, isa po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Amen. Galing din po aking mahal na tiyay, nasa balin ng karamdaman, buto ng mga minamahal, hindi na kumakain, mga minamahal. Pero nung siya pinuntahan ng mga manggagawa, siya inilias po, mga minamahal, siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal ang mga sumama sa akin sa aming mga kapitbahay namin. Talagang tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Andiyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal. Siya po sila instant, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, nung dumating po, mga minamahal, nung umalis po siya, mataba po, mga minamahal, pero nung pagdating niya, talagang payat, mga minamahal, nagkaroon po siya ng karamdaman, mga minamahal, na sakit sa puso, sa diabetes, mga minamahal, talagang mahina siya po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, talagang akala niya kasi, mga minamahal, talagang nagsumbong ang kanyang mga loved ones, mga minamahal, na sinulat na ang ginagawa ko raw dahil umalis ako ng gabi, akala nila may babae ako, mga minamahal. Hindi nila na ako po'y nag-overnight, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na siya po'y talagang nag-obserba, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, kasi tamang-tama po, overnight po, mga minamahal, nung dumating, ay nakabiis na kami aking mga loved ones, aking mga kapitbahay. Sumama rin po, mga minamahal, nasa likod, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, talagang aking mga asawa, talagang sa kanyang patuloy na pagdalo, mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po na siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, kayo po'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan aming kahirapan sa buhay, wala kaming sariling bahay. Talagang nakatira lang po kami sa mga squatter area, mga minamahal. Tagpi lang po yung bahay namin, isang papag lang po, mga minamahal. Hallelujah. Totoo po yung pagbibigay, mga minamahal, sapagkat akin po sinubukan, mga minamahal. Ang meron po akong tricycle noon, mga minamahal. May mga nakikisakay, nagbabayad po sila, mga minamahal. Yung po aking iniipon, hindi ko binabawasan yung mga minamahal. Pagdating ng gawain, binibigay ko lahat po yung mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa aking pagbibigay, patuloy na paglilingkod. Kami pinagpala ng ating mga asawa ng ating pinakamamahal na Panginoon ng sariling bahay at lupa, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang saan nagkaroon kami ng negosyo, mga minamahal. Pinagpala kami, mga minamahal. Nagkaroon kami ng sasakyan, mga minamahal. May bahay sa Manila, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa pagpapala niya na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po ang aming panlalamig, panlupay-pay, mga minamahal. Hallelujah. Tuloy po, mga minamahal. Nandiyan, mga minamahal, pag hindi ka nakakadalo, talagang hindi ka na nakakasunod sa pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na unti-unti, mga minamahal, binawan na ating pinakamamahal na Panginoon ang pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na kami muli napatuloy ng aking mahal asawa. Nandiyan ang aking mahal asawa,
pabalik-balik ang kanyang karamdaman po, mga minamahal. Hallelujah. Ako'y nagbuli-buli po, mga minamahal. Hallelujah. Talagang nabasa po, mga minamahal. Talagang walang kabuluhan lahat. Mga ginagawa natin, wala tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang tao, ang tungkulin ng tao, talagang maglingkod sa ating buhay na Diyos, mga minamahal. Talagang tayo mapalang, mga minamahal, sapagkat nakakilala tayo sa totoong Diyos na buhay. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Lagi ako nananalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Naibalik niya yung una namin pag-ibig sa iyo, sa Kanya, mga minamahal. Yung kainitan namin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi dapat papagamit bilang mga awit sa ating pinakamamahal na Jesus. Napakami kami sa dako ng Manila po, mga minamahal sa amin. Sa Marilao po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Talagang dyan namin kainitan sa paglingkod. Subalit, may nakaroon na naman sa amin ng pwesto, mga minamahal. Dako ng Manila, kumuha kami 2 pwesto. Yan na naman, mga minamahal. Sa amin, pagninegosyo, mga minamahal. Unti-unti na naman kami hindi nakakadalo. Hanggang sa linggo, mga minamahal. Wala na rin akong kagalakan ko, mga minamahal. Kasiyahan ko, mga minamahal. Parang nandiyan, nagkaroon ako ng takot. Talagang, nagsumama ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Muli na, ibalik niya yung kanitang ko sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung una kong pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. Kaya ako nag-design, mga minamahal, ibinta na yung pwesto, mga minamahal, sa dako ng Maynila, para kayo po dito naman nirahan sa dako ng Pangasinan, mga minamahal. Kaya tunay po, mga minamahal. Yung aking panalangin, mga minamahal, may bumili na aming pwesto. Kaya talagang sinabi ko, lumapit ako sa mga Panginoon, nanalangin ako na mayroong bibili sa aming pwesto. Tunay po, mga minamahal, na may bumili. Kaya kayo po lumuwas na dito sa Pangasinan. Talagang para panghawakan kami ng mga Panginoon, ibalik niya yung una namin pag-ibig sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Na nandiyan po, mga minamahal, na hindi ko napansin yung sulit na bakal, mga minamahal. Napakalaking bakal, mga minamahal. Tumama po sa kanang mata ko, mga minamahal. Hallelujah. Talagang naramdaman ko yung kirot, mga minamahal, masakit, mga minamahal. Sumali, mga ilang minutos lang, mga minamahal, nawala yung sakit, nawala yung, hindi naman, walang gas-gas, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang sa pag-iingat sa akin, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, aking marsawa, lagaan nandyan, mga minamahal, yung balik yung karamdaman niya, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, tayo muling maglingkod na sa ating pinakamamahal na Jesus. Bahal na malapang Jesus sa ating buhay. Sabi ko sa kanya, tunay po, mga minamahal, talagang nandyan, ako po'y ginabayan ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating pag-ayuno, mga minamahal. Talagang ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat sinabi ng ating morning preacher na pwede na naman akong umawit. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ululubin sa linggo, ako na po'y makakaawit. Maghamit, hindi man karapat-dapat. Maghamit bilang adult square. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang pag-provide ng aming mga pangangailangan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Gawa nandiyan aming mga pagkukulang. Talagang grabe po ang ating pinakamamahal na Jesus. Andyan, kahit andyan ang pagkukulang mo, mga minamahal, andyan. Yung dalangin mo, talagang tinutugon ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagsamba, kaluwatihan sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Malakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutungan. Ating mahal na kapatid, nung hindi pa po siya nakakilala, mga minamahal sa katotohanan, mga minamahal sa gawain ito, mga minamahal. Sabi niya, napakagulo ng kanilang buhay, mga minamahal, bagamat sila, mga minamahal ay sumasamba sa nagisnan, mga minamahal, na yung pananampalataya na nagisnan po natin. Ngunit pag uwi ng bahay, walang pagbabago, mga minamahal, andun ang kaguluhan pa rin ang kanilang
buhay, mga minamahal. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, hanapin mo ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya po sa atin, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, kinahabagan ng ating mahal na kapatid, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, siya po yung pinagpala, mga minamahal. Sapagkat ang nagbibigay po talaga ng kagalakan, pagbabago ng ating buhay, mga minamahal, ang banal na Espiritu na mananahan po sa tao, mga minamahal. Yung po nananahan sa atin ang banal na Espiritu, mga minamahal. Yun po yung magbibigay ng kapayapaan sa atin, mga minamahal. Magbibigay ng kagalakan, mga minamahal, hindi mababayaran po ng kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal. Kaya napakapalad po ng ating mahal na kapatid. Nagpakainit po siya, mga minamahal, at siya po yung pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, hindi masayod na pagpapala, mga minamahal. Yung nga lang po ang nakakalungkot na bagay po, mga minamahal, yung pinagpapalat na tayo ng mahal na Panginoon, andun na tayo sa taluktok, mga minamahal. Nakakalimutan na po natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tignan po natin yung buhay natin noon, mga minamahal, noon di po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Malawang wasak na po ang ating tahanan, di na po natin kasama ang ating pamilya. Mga pagpapala, wala po tayo noon, mga minamahal. Asan kaya tayo, mga minamahal? Kaya nga po, minsan ang ating mahal na Panginoon, gumagawa po ng kapamaran, bagamat nangyari po yung mga bagay na ganoon sa ating mahal na kapatid. Ang mahal na Panginoon po ang gumagawa ng kapamaraan, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan dito po sa awit, mga minamahal, 89:31. Ganito ang pagkakasabi, kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko at hindi ingatan ang mga utos ko, kung magkagayoy akin dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalangsang at ang hampas ang kanilang kasamaan. Ngunit ang aking kagandahan loob ay hindi ko lubos na aalisin sa kaniya, ni akin man titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon nakakagawa po tayo ng kasalanan ayon po sa binasa natin, mga minamahal. At yung kagandaan loob ng mahal pa yung kanyang pagtatapat na pangako niya sa atin, mga minamahal, ay mananatili at mananatili, panunumbalikin ka ng mahal na Panginoon sa pamamagitan po, mga minamahal, mga paalalang yan, mga minamahal. Papasalamat po tayo sa mahal na Panginoon nung nanumbalik po yung ating mahal na kapatid, yung Espiritu na umalis po sa kanya, mga minamahal, bagamat mayroon silang negosyo, mga minamahal. Wala po silang kagalakan, mga minamahal. Sapagkat wala po ang kagalakan, mga minamahal, sa mga pagpapalang material na bagay, mga minamahal. Ang tunay na kagalakan, mga minamahal, ang banal na Espiritu na nananahan sa atin. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, huwag natin pigatiin ang banal na Espiritu na itinatak ng mahal na Panginoon hanggang sa ating pagkatubos, mga minamahal. Yun po yung aalagaan natin, yun po yung kayamanan natin, yun po yung kagalakan, kapayapaan po natin, mga minamahal. Kung wala ng banal na Espiritu sa atin, wala ng kabuluhan, totoo ang ating buhay. Kung wala na po ang mahal na Panginoon na pigatin natin, mga minamahal. Bagamat siya po ang gumagawa ng kapamaraan, huwag natin pagmatigasin ang ating puso, mga minamahal. Magsisi, dumalangin, mga minamahal. Magsisi, dumalangin, humingi ng tawad, magpakumbaba. At yun po yung pagtangis natin, mga minamahal, yung luha na pumapatik sa ating mata na galing po sa ating puso, mga minamahal, batid ng mahal na Panginoon yan. Kaya ngayon nabasa natin ang kanyang pagtatapat, ang kanyang kahabagan ay mananatili hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, bumabati po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuli, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa Kanya lamang po, ang mga minamahal. At saka dubli, magalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na sila po ating minamahal na magulang natin sa malapan, na sila po ang ginamit ng malapan upang makakilala po tayo sa katotohanan. Mga minamahal, katuwang po ang kanyang mga anak, mga minamahal, sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak. At ganun din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved honorable assistant pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid,
sa ating pinakamamahal na Panginoon. Noon din po sa mga bisita, kung mayroon po, magandang umaga po mga minamahal sa ating mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook live stream, sa YouTube followers po natin, magandang umaga po. Welcome po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po mga minamahal. Ating beloved Brother Mike, praise the Lord po. Ating beloved Sister Almamilo po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Michael James Rosuelio. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako po'y Praise the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito, muli ako po'y kanyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawain ito, nandiyan na wala pong kapayapaan ng aming buhay, wala po itong kaayusan, napakagulo po mga minamahal dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na ma, andyan po na siya po ay talagang puno-puno ng bisyo po mga minamahal. Andyan na siya po ay palaging lasing, nangahamon ng gulo pag nalalasing. Lahat ng kinikita po nila ay talagang iniubos po nila sa kanilang bisyo. At pag umuwi po sila sa bahay, pag hindi po nagustuhan ng inihaing ng aming mahal na ina na kanilang kakainin, ito po ay kanyang tinatapon po, talagang binubulyawan niya po ang aming mahal na ina, minumura po. Alam niyo po mga minamahal, sa murang edad po namin dyan na, andyan po yung takot na nararanasan namin noon po mga minamahal, dyan na talagang minsan pag alam namin na uuwi na po ang aming mahal na ama, talagang nagtutulog-tulugan na lamang po, nagtutulog-tulugan po kami. Minsan din po talagang hindi pa po kami nakakakain ng hapunan. Diyan na nakakatulog na po kami mga minamahal. Diyan na pag nakatulog na po ang aming mahal na doon na lamang po kami gigisingin ng aming mahal na ina upang kumain po mga minamahal. Ganyan po ang buhay namin noon po mga minamahal. Subalit, nung siniran po ng aking mahal na uncle ang aking mga magulang dahil sila po ang orang na-save sa gawain ito dyan po sa dako ng Maynila, dyan na ito pipinaunlakan ng aming mga magulang. Subalit, dyan na ang aming mahal na may patuloy po rin po siya sa kanyang ginagawa mga minamahal. Pagdating po niya sa bahay, dyan po rin po siya na umiinom pa rin po siya mga minamahal. Subalit, kami po ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Talagang dyan na nagsumamo, umasa na isang araw ay babaguhin po ang aming mahal na ama. Alam niyo po mga minamahal, bata pa po kami ng mga panahon na yun, subalit napakatagal na panahon mga minamahal na tiniis namin ng ganyang pamumuhay. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung time na dumating po yung paalala sa aming mahal na ama na bigla pong nanikip po ang kanilang dibdib na nahihirapan po silang huminga. Talagang hindi po nila makaya yung kanilang sakit na nararamdaman. Kaya ang ginawa po namin ay dinala po sila sa hospital upang ipa-check up. Subalit, ang gusto po ng doktor ay i-confine sila dahil ang kanila pong na-diagnose na sakit nila ay mayroon po silang sakit sa puso mga minamahal. Doon namin nalaman na mayroon po silang sakit sa puso mga minamahal dyan na ang gusto po ng doktora ay i-confine sila mga minamahal sa hirap ng aming buhay noon dyan na wala po kaming sapat na pinansyal upang sila po ay ma-confine. Alam niyo po mga minamahal, nagdesisyon po ang aming mahal na magulang na umuwi po sa bahay at pagdating po nila sa bahay talagang ang ginawa na lamang po nila ay
pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po nilang nag-ayuno, sa pangunguna at panalangin ng ating minamahal na pastor, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanilang karamdaman na yan ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Maging din po ang kanilang bishop po mga minamahal na talagang napakatagal na panahon na aming tiniis. Andyan na ito po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Talagang binigyan niya po ng kaayusan ng aming pamumuhay. Kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po maalala ko lamang po nung kasagsagan po ng yung lockdown po ng mga minamahal noong year 2019 po mga minamahal. Andyan na biglaan po na nag-lockdown po dyan po sa dako ng Maynila. Noong mga oras na yon talagang ang akala po namin ay buwan lamang po ang lockdown po mga minamahal dyan po sa Maynila dahil nandyan po yung aking mahal na asawa at aking bayaw po dyan po sa dako ng Cavite. Alam niyo po mga minamahal, isa rin po sila sa nagsara po yung kumpanya po nila mga minamahal. Alam niyo po, akala po namin na saglit lamang po yung lockdown pero nung in-announce po na magtatagal po andyan na nag-aburido po kami mga minamahal dahil po nung nagsara po yung kumpanya po nila mga minamahal talagang wala po silang matitirahan, wala po silang pagkukuhanan ng pagkain nila, makakainin po nila mga minamahal dahil po hindi po sagot ng kumpanya na pinapasukan ng aking mahal na asawa at ang aking bayaw. Andyan po na, noong mga panahon na yun, talagang aburido po kami mga minamahal dahil po, dyan na kumakalat po yung COVID na virus po, sabi nila dyan po sa Maynila, dyan na magla-lockdown po. Paano, ang inisip po namin ng aking kapatid na paano sila, wala silang makakain, wala silang matutuluyan, sabi namin, andyan na, nung tinanong namin ang aking asawa at ang aking bayaw na ang gusto nila ay umuwi po mga minamahal. Subalit talagang hindi po sila padadaanin po mga minamahal dahil nga po nag-lockdown po mga minamahal. Wala pong biyahe po mga minamahal. Diyan na ang gusto po nila ay umuwi talaga kaya nagdesisyon po sila na lakarin po mga minamahal. Alam niyo po napaka-imposible po mga minamahal dahil napakalayo po ng Cavite hanggang dito po sa Pangasinan po mga minamahal at talagang hinaharang po ng mga checkpoint po yung mga uuwi po galing sa Maynila po sa papuntang probinsya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang pinilit po nila mga minamahal. Alam niyo po, sabi namin sa kanila at kung kalooban ng mahal na Panginoon, walang imposible na makakauwi kayo dito sa Pangasinan. Sabi namin ng aking kapatid, andyan na, noong mga oras na yun talagang nakatanggap po yung aking asawa nakatanggap na rin po dito at yung aking bayaw po ay talagang dumadalo na rin po dito kasama namin. Kaya yung bayaw ko po at ang aking mahal na asawa talagang sinabihan namin na bago sila umalis ng madaling araw po, andyan na kayo'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila ang hihipuin po niya ang mga harang na checkpoint. Sabi namin dyan na nung nilakad po nila Cavite hanggang sa Pasay po, mga minamahal, talagang marami pong checkpoint na humaharang sa kanila na tinatanong kung saan sila pupunta. Sinabi nila na uuwi po sila ng Pangasinan dahil nagsara ang kanilang kumpanya. Subalit, ang sabi ng mga checkpoint, andyan na wala kayong masasakyan dahil alam nyo naman na nag-lockdown, sabi po nila. Noong mga oras na talagang hinaharang po sila, subalit, andyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang hinihipo niya po yung mga checkpoint po, talagang pinaparaan po sila mga minamahal. Alam niyo po, Praise the Lord. pagdako po nila dyan po sa may Bulacan po mga minamahal, alam niyo po talagang naawa po kami sa kanila dahil talagang pagod na po sila mga minamahal. Hindi po biro ang nilakad po nila mga minamahal. Alam niyo po, ang mahal na Panginoon talaga ay napakabuti po mga minamahal. Siya po ang gagawa ng paraan. Praise the Lord. Alam niyo po, yung aking mahal na asawa at ang aking bayaw, pag
pagpunta po nila dyan po sa dako ng Bulacan, talagang maghahapon na po nung mga oras na yun. Aburido po kami kasi gabi na po, alangan naman po na maglalakad po sila, baka kung mapano po sila mga minamahal. Subalit ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus ay napakabuti po dahil pagpunta po nila dyan sa Bulacan, dyan na yung mga pulis po na naghaharang po ng mga umuwi. Alam niyo po mga minamahal, sila po yung pulis po mismo ang naghanap ng masasakyan ng aking asawa at ng aking bayaw papuntang Nueva Ecija po mga minamahal. Andyan din po na pagdating po nila sa Nueva Ecija, yung mga pulis na naman po, ang sabi nila, tinanong po kung kumain na po sila. Andyan na pinakain pa po sila at pinatulog. Andyan hanggang sa pagdating po ng kinaumagahan, yung mga pulis pa po ang naghanap ng masasakyan nila papuntang Pangasinan po mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinagpasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakarating po ng maluhalhati po ang aking mahal na asawa at ang aking bayaw. Nung umuwi po sila dito sa Pangasinan po mga minamahal, alam niyo po marami nagtatanong kasi ipinost po ng aking mahal na kapatid po yung nangyari pong yun nung mga oras na yun dyan na marami nagtatanong kung paano sila nakauwi sa Pangasinan dahil marami din pong naglalakad ng mga oras na yun na talagang hindi po sila nakauwi po mga minamahal, talagang hindi po sila pinalabas po dyan po sa dako ng Maynila. Kaya ang sabi nila, paano nakalabas yung asawa mo dito sa Maynila? Paano po sila nakauwi? Anong ginawa nyo? Sabi nila, ang ginawa na lamang po namin sa mga nagchat-chat po sa amin talagang kami po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala pong imposible, sabi namin. Andyan na, lubos-lubos kong pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakarating po sila ng maluwalhati na nakauwi po dito mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil noon po ako rin po yung may karamdaman na allergy sa aking katawan. Talagang kumakalat po ito sa aking mga kamay hanggang umabot po sa aking mukha at sa aking ulo hanggang sa dumating po yung time na ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina at nag-stop po ako sa pag-aaral ng 1 taon dahil nahihiya po ako sa aking itsura po mga minamahal. Alam niyo po, pinadoktor din po ako ng aking mahal na ina. Subalit yung mga gamot na inireseta po ng doktor ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Kaya ang ginawa po ng aking mahal na ina ay dyan na siya po ay nag-ayuno, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, andyan na yung karamdaman ko pong yan, ito po ay unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang mula noon hanggang sa ngayon po mga minamahal, talagang ito po ay hindi na po bumalik. Kaya lubos-lubos ko pong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat hindi po ako karapat-dapat bilang isang mangawit, ako po'y kanyang kinahabagan bilang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sumampalataya ka, ikaw at ang buong sambayanan ay maliligtas, mga minamahal. Yung mapalad po itong ating mahal na kapatid, mga minamahal, na masiran po siya, yung nanay niya, uncle niya, mga minasiran po, ang nanay niya, mga minamahal. Siya po ito malima, mga minamahal, dahil nga po sa kaguluhan ng buhay, mga minamahal. Hindi tayo magkakaroon talaga ng kapayapaan sa loob ng tahanan kung di po natin nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yung kanyang magulang po, ang kanyang ama, mga minamahal, talaga pong lahat ng nasasahod niya, pinag-inom niya ng alak, mga minamahal, takot na takot po sila, mga minamahal. Ayun po sa patutuo ng mahal na kapatid, nagtutulog-tulugan na lang po sila, mga minamahal. At sumampalataya po sila, mga minamahal. Yun po yun, naganap po yun, ikaw, sumampalataya ka at buong sambayan maliligtas, mga minamahal. Gumawa po, dahil sa pananampalataya nila, gumawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, sa pamamagitan po na paalala, mga minamahal, doon sa kanyang ama na hindi pa po nakikilala, nagkaroon po sakit ng puso, mga minamahal. At yun po, dahil sa panalangin nila, pag-aayuno, sa pag-aayuno po walang imposible, mga minamahal. At yun po, mga minamahal, ay nahipo po yung kanyang ama at pumunta po rito, nag-ayuno po, mga minamahal. Mula sa mahal na Panginoon yun, mga gawa po na mahal na Panginoon yun. At doon po, mga minamahal, doon na rin po nagbago yung kanyang malaman ng pinagaling po, mga minamahal. Nagkaroon po ng kapayapaan ng kanilang tahanan, mga minamahal.
Hindi po biro din po yung mga patutuo niya, mga minamahal, yung bayaw niya, mga minamahal. At saka yung asawa niya, yung paglalakad nila, napakalayo po yun dahil lockdown nga po, bawal na bawal po talaga na magbiyahe, mga minamahal. Ngayon gumawa po ng kapamaran, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, sila po yung nakarating dito na maluwalhati sa Pangasinan. Ang layunin po nila sapagkat noon pong panahon na yun, wala pong gawain po talaga po dito sa ating mahal na Panginoon. Sa dito po sa lugar natin, mayroon tayo yung banal na gawat, hindi po uminto dito sa lugar po ng Pangasinan. Dito po sa San Carlos, yung pagdalo po natin kahit pinag-aarang-arang po tayo, mga minamahal. Biruin mo po, ang layo po ng nilakad nila, mga minamahal. Yung nilakad nila, galing po naman nila, naglakad sila ng Pasay, Bulacan, mga minamahal. Hanggang sa mapunta po sila, ilang lugar pa yung nabanggit, mga minamahal. At doon din po, mga minamahal, sa huling inantungan po nila, mga minabiro mo lalakarin mo magmula Maynila hanggang dito po, mga minamahal. Cavite po pala, Cavite hanggang dito, mga minamahal. Cavite, Pasay, napunta siya sa lugar. At doon po, mga minamahal, naglilingkod na rin po sila sa mahal na Panginoon. Kaya ang gabay at patnubay ng mahal na Panginoon, andoon sa kanila, mga minamahal. Dumating po, mga minamahal, yung sumita po sa kanila, ginawa po ng kapamaran. Binigyan sila ng masakyan, mga minamahal, upang sila po, minamahal, ay makaparoon po dito sa Pangasinan. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Karamdaman, pinagkaloob po, mga minamahal, kagalingan, mga minamahal, ganyan po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, kaya huwag din po tayo magkulang, mga minamahal. Yun po yung hinahanap na mahal na Panginoon sa atin. Praise the Lord po, mga minamahal. Umawit po muna tayo, mga minamahal, ng kunting papuri po, mga minamahal. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and single squad. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Purihan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. God bless po, mga kapatid, ating beloved youth and singers ko sa papuring awit tayo po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganyan po mga minamahal, upang tayo po mga minamahal ay huwag maghihinat man lupay-pay mga minamahal. Yung mga papuring awit po, totoo po yan mga minamahal. Na tayo po mga minamahal tulad ng isda, kung wala sa tubig mga minamahal ay mamamatay. Yan po yung kapangyarihan po mga minamahal upang tayo po ay maging mainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. At sa pagpupuri po mga minamahal, sa bahay, ugaliin po natin mga minamahal na magsumikap po tayo na magpuri sa mahal na panalangin mga minamahal. Sapagkat yung panalangin mo mga minamahal sa araw-araw mga minamahal, pupuri ka, may papanalangin mo yung araw, lahat may papanalangin mo, maging yung araw ng Miyerkules, mga minamahal, may papanalangin mo yan. Dahil doon sa panalangin mo may kapangyarihan, dahil nagpuri ka mga minamahal, imposibleng hindi ka dadalo ng Miyerkules mga minamahal. Ganun din po mga minamahal, kung araw-araw ka nagpupuri mga minamahal, ipapanalangin mo mga minamahal yung araw po ng ating katulad nito, overnight po natin mga minamahal. Imposible na mo tayo sa labi mong panalangin na hindi ka dadalo, hindi mo gagawin yun mga minamahal. Kundi gagawin mo, dadalo ka mga minamahal. Ipapanalangin natin yung mga kapatid natin. Mga minamahal, imposible, dadalo ka mga minamahal. At pagdating po araw-araw mga minamahal, ginagawa mo yan pagdating ng Sabado mga minamahal, madaling araw pupuri ka mga minamahal. Ay talaga pong madadama mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, ipapanalangin mo yung araw na linggo. Mga minamahal, imposible na idadalangin mo, hindi ka idadalangin mo, dadalo ka maging yung mga kapatid natin, mga minamahal. At makikita mo 3 beses ka dumadalo, mga minamahal. Ito nga pong nakaraan, mga minamahal, medyo may kabigatan po, mga napalalahanan po ako. Dahil sa kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, nais natin mapalugdan ng mahal na Panginoon sa araw-araw para mawala yung isip natin sa mahal na Panginoon. At lagi natin ang darama, lagi tayong lumuluhod mga minahal. Sa pagpupuri mo, mga minamahal, nagsusumikap ka kahit mahina. Yung nga lang hindi ko po nagawa, mga minahal, pinalalanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po itong bukong, itong kanang kong paa hanggang sa baba, mga minamahal. Napakasakit po yung kalamnan niya, pati yung buto hanggang sa loob, mga minamahal. Buong katawan ko dito po, mga minamahal, para ako na-paralyze, mga minamahal. At mayroon pong pantal na lumabas po sa aking mga hita, mga minamahal, hanggang dito po. Katapos mo, nagpantal, nagkaroon po ng mga tubig, mga minamahal. Halos hindi po ako makaupo, mga minamahal. Dahil lang po sa pagkukulang, sa pagpupuri, mga minamahal. At pagkatapos po noon, pinilit ko pa rin mga minamahal, nagsibak pa ako ng kahoy mga minamahal. Naulanan po ako mga minamahal at tinatimingan ko yung ulan mga minamahal na hindi na po papatak. Babalik na naman ako magsisibak ng kahoy. Kasama na po, nilagnat na po ako mga minamahal. Nangamba po ako, baka bumalik na naman yung ilang buwan po ako na talaga napapalalanan po ako mga minamahal. October, November, December mga minamahal. Pumasok sa pusot isipan ko yung mga minamahal, sabagat naramdaman ko, hindi na po biro din mga minamahal yung lagnat ko. Nag-aalay po ako, kapurihan lang po sa mahal na Panginoon, kahit mahina ang katawan ko. Nag-aalay po ako ng 3 araw na pag-aay ng Miyerkules hanggang Biyernes po mga minamahal. Pagkatapos ko po mag-ayo ng mga minamahal, andun pa rin yung karamdaman ko mga minamahal. Nag-break na po ako noon mga minamahal. At yung po mga minamahal, naramdaman ko, kinabukasan unti-unti na po, pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po magmahal sa atin ang ating pinakamamahal na papagpupuri po talaga mga minamahal. Sapagkat kung hindi ka magpupuri, talaga pong sa aming mga beloved elders po natin dito. Hindi lang po kayo makadalo, talaga nagpapatuto ang bawat isa sa amin mga minamahal. Walang yung araw po namin, yung araw na hindi kami dadalo mga minamahal. Talaga po napakahina ng katawan. Parang kulang na kulang mga minamahal. Kung dumadalo mga minamahal, makikita mo ang biyaya ng kalakas at kagalakan mga minamahal sa araw-araw pupuri ka. Totoo po ang pagpupuri siya nating kalakasan mga minamahal. Dahil pupuri po tayo madaling araw mga minamahal. Yung alas 4 gigising ka, alas 3 ganon. Minsan alauna dyan nagigising ka na mga minamahal. Magawa mo magpuri mga minamahal. Itaas mo pa lang yung kamay mo, panalangin, lumuluha ka na mga minamahal. Hanggang sa matapos mo mga minamahal, yung pagpupuri mo mga minamahal, talaga pong sabi nga ni Haring David, ang kanyang pinakakapagkain ng kanyang luha, mga minamahal. Lumalangoy siya sa kanyang higaan, sa kanyang mga luha. Ganyan po ang biyaya, mga magsumikap po tayo mga minamahal.
Huwag po natin sadya, hindi ko na sinasabing araw-araw ako nagpupuri. Meron po yung araw, mabigat ang katawan ko, mga minamahal. Tiniiyak po sa mahal na Panginoon. Kagalakan, mahal na Panginoon, pagkaloob mo sa akin, gisingin mo ako, makapagpuri ako sa iyo. Yun po yung dapat nating panalangin para tayong lahat po na naririto, yung mga kapatid natin, mga minamahal na wala dito, mga minamahal. Kung gagawin po nila yan, mga minamahal, wala po makahahadlan sa Miyerkules, Biyernes at saka Linggo, mga minamahal, at saka yung pagpupuri. Sapagkat ang biyaya, mga minamahal, ay nanggagaling sa mahal na Panginoon, hindi sa ganang ating kalakasan po natin. Kung nagagalak ang mahal na Panginoon sa atin, ipagkakaloob po ng mahal na Panginoon lahat na yan, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian lang po, mga minamahal, medyo napahaba na po yung oras ko, mga minamahal. Pasensya na po, mga minamahal. Kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko lang po pasalamatan ang mahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mikey James Rosuelio po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen, praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakapataas sa pagpupuri, pagdakila, pagpasalamat ay sa atin pong pinakamamahal po lamang. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved pastor, Willis Rada Almeida, at atin pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lina Almeida, at sa kanal pong beloved children, at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, at sa kanal pong mahal sa buhay, at sa ating pong beloved elders na kasama po natin ngayon. Sa inyo pong minamahal na kapatiran, sa ating pong mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat na isang magandang madaling araw na po. Amen, praise Lord. Hallelujah. At ako po yung nagpupulit at papasalamat sa ating pong pinaka-Alpha Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagbiyahe, andyan po na may mga nakikita po aksidente. Ngunit andyan po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At aking po pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At may share ko lang din po nangyari po sa aking beloved mama na sila po yung nagkaroon po ng sakit na depresyon. Doon pa lamang po sa dako ng Hong Kong. At kami po yung nangangamba kung paano po sila makakauwi ng maluwalhati dito po sa Pilipinas na sa ganong kalagayan. Ngunit kami lang po inanalangin na nampalataya sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po, makalipas po ang ilang linggo, ang aking pong beloved mama ay pinauwi po dito sa Pilipinas ng maluwalhati. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po, pag uwi po nila dito, ang kanila pong karamdaman ay unti-unti pong lumalala. Nagiging agresibo po sila sa ibang tao. At ganun lamang din po kayo pipatuloy na dumalo, nanalangin sa ating pong pinaka pa Jesus. At ang ating pong beloved workers ay pumunta po doon, especially po ang ating pong beloved ordained preacher. At after 2 weeks lamang po, or more than 2 weeks po, ang aking pong beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At yan po isa unat dalangin po ng ating pong beloved pastor, Willis Rada Almeida, kabalikat po ang ating mga beloved workers. At andyan po hanggang sa kasulukuyan na hindi na po bumalik ang karamdaman na aking pong beloved mama ay ako pinagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. At may share ka lang din po sa aking pong beloved papa na sila po ang number 1 po na mga usig po namin. Every time po na may gawain po ating pong pinakamamahal pa Jesus, kami po ay lagi nakakarinig ng mura. Wala pong gawain na kami po hindi nakarinig ng mura, mapa Wednesday, Friday, or Sunday po yan. At dyan po, one time po sila po kumuha ng itak para kami po itakutin upang hindi dumalo sa panalagawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. Ngunit, dyan po kami po pumasok sa kwarto, kami po nanalangin. At after a few minutes po, ang aking pong beloved papa ay umalis sa bahay. At yan po ang kadahilanan na kami po nakadalo sa panalagawain na ating pong pinakamamahal pa Jesus. At one time po, isa pong Wednesday service po, ako po'y nagpaalam sa aking pong beloved papa na ako po'y dadalo. Ang akala ko po ako po'y makakarinig ng mura. Ako po'y pagagalitan, ngunit sila pa po ang nibigay na aking pamasahe. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At po sa kalit-liit ng pagbabago sa ugali ng aking pong beloved papa ay napakalaking pagpapala na po para sa amin. At andyan po,
Bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakamamahal na Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Praise God. God bless po sa ating mga kapatid, beloved brother Michael James Rosuelo, na talagang pinagpala ng ating pinakamamalaking praise God. Na talagang doon maminamahal, grabe maminamahal na ang himala sa kanilang buhay, praise God, lalo ng kanyang mahal na ina, na talagang tutuuin maminamahal. Yung mga nag-iibang bansa, praise God, na ating mga kapatiran maminamahal, hindi po basta-basta maminamahal. Nandun maminamahal na yung grabing pangungulila, maminamahal, iwanan nila ang kanilang mga loved ones, praise God. Ang unang kalaban dyan, maminamahal, yung homesick, maminamahal, na naalala mo yung pamilya mo, praise God. Nandun maminamahal. Sa unang taon, medyo kaya mo pa, kaya pa maminamahal, 2 taon. Pero pag sumunod na maminamahal, mga 3 taon, talang grabing pangungulila na yan, maminamahal. Halos gusto nang muwi, praise God. Pero maminamahal, salamat sa ating pinakamamalaking Jesus at molahati, maminamahal, na nakauwi ang kanyang mahal na ina. Praise God. Nandun maminamahal, bagamat sabi nga niya, maminamahal sa kanyang buhay na patuto, ay lumalala, maminamahal yung karamdaman ng kanyang mahal na ina. Praise God. Sa kanilang pagdalo ng pagdalo, maminamahal, at walang sawa na pagpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus, yung kanyang mahal na ina ay pinagaling ng ating pinakamamalaking Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, parang tulog na kayo mga minamahal. And praise God, huwag po nating tulugan, maminamahal, yung ating pag-overnight, maminamahal. Narito po tayo, maminamahal, upang magpasalamat at magpuri sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Praise God, minsan ba tayo tumayo, maminamahal? Bago po ako bumati sa ating mga praise God, tayo po muna yung mawit sa ating pinakamamahal. Praise God, I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving some. The storm louder than sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on You to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamapres. Praise God. Habang kanyang patuloy, ang pinakamataas sa pupuri, paglating pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus. Ando mo galang po sa Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-alala, iniwang turo ting ginagalang San Pastor Lina Simple, ang whole family of Almeida children, ang maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, praise God, sa lahat po maminamahal ng nakanuno, doon nakantabi po sa ating live webcast, praise God, maging sa Facebook, maging sa YouTube, maminamahal, purihin ang ating pinakamamalaking praise God, na nandoon maminamahal, na sila maminamahal sa ating mga praise God, nandun maminamahal, magandang oras po niyan at magandang umaga na po. Praise God. Sa oras na maminamahal, magpatuloy po tayo sa ating mga buhay na totoong maminamahal. At narito maminamahal, kung nakanda na po ating mga kapatid, the beloved sister Nida, praise God, pag-uwiyag. Sila na po papayag ng buhay na patuto. Sundan po siya ng ating beloved John Carlo Rosario, praise God. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Bibling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildes Almeida,
Di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magpapabot din po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapunan po. Hallelujah, praise God. Magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na bago po ako makakilala po sa gawain ito po, talagang nandyan po mga minamahal na talagang napakahirap ko pong akayin sa gawain, sa mga ganitong gawain po dahil po noon po mga minamahal kami, year 1994 po mga minamahal nung kami nakatira po sa dako po ng Manila po mga minamahal. May isang kapatiran po mga minamahal na nag-share po sa akin po mga minamahal. Ito po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Talagang hindi ko po siya pinapansin po mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved anak po mga minamahal na siya pinagkaroon ng karamdaman po na galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal na sa mga pagkakataon na yun po mga minamahal, nagkaroon po siya ng karamdamang galis po. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal mo. Ngunit po, wala pong kagalingan po mga minamahal hanggang lahat po ng mga paraanan na itinuro po sa akin, ginawa ko na po mga minamahal. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Hanggang sa naalala ko po isang kapatiran po mga minamahal na palagi niya po akong sinishiran po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yun, wala na po akong magagawa po mga minamahal kung hindi sumama po sa ating kapatid na itong mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ako po'y sumama po mga minamahal, sa dako po ng Marikina, banal gawain po mga minamahal. Tunay nga na talagang papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat yung mga sinishare niya po sa akin, yung mga patutuo niya po mga minamahal, doon ko po napakinggan po ang mga patutuong yun, mga minamahal na talagang namangha po ako, mga minamahal sa mga patutuong napakinggan ko po mga minamahal sapagkat dito nga po mga minamahal, ang cancer nga po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal, hospital po mga minamahal, dito po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gayon din po mga minamahal na maging ang ketong nga po mga minamahal na talaga alam natin ang ketong po mga minamahal napakahirap pagalingin yan mga minamahal. Ngunit sa gawain ito po mga minamahal wala pong imposible po mga minamahal. Nansan po mga minamahal yung kapatiran na yan na siya po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Yesus. Siya po ay pinagaling nilinis po ang kanyang ketong po mga minamahal. Kaya talagang nansan po na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat sa mga napakinggan ko po mga minamahal na mapatotoo po mga minamahal. Ako rin po yung nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ako po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal. Wala pa pong isang buwan po mga minamahal sa aking pagdalo po. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat napakaraming mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandyan din po mga minamahal, dati po mga minamahal. Ako rin po mga minamahal, dati pong mahina pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa aking patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ito po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At gayon din po mga minamahal, ako po'y nakunan po mga minamahal na talagang nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay at buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa banal na gawain ito po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, yung mga panahon na yun po mga minamahal talagang nandiyan na po mga minamahal na nakaramdam na po ako ng panghihina po mga minamahal. Ngunit po tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat yung pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal,
Wala po akong ginawa po mga minamahal, manalangin at magpuri. At nandiyan na dumulo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, hindi na po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Hindi po ako nagparas pa. Bagkus, dito po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Tunay na yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya, grabe pong nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. At alam niyo po mga minamahal, isa rin po na pasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa unti-unting kagalingan po ng aking labadasaban po mga minamahal. Ito lamang po mga minamahal ng nakaraang mga linggo po mga minamahal. Na tunay nga po mga minamahal na siya po ay napaalalahanan nga po mga minamahal at umabot po mga minamahal na talagang nag-critical na po ang kanyang kalagayan po mga minamahal dahil siya po ay na-hospital po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, no, yung pigsa nga po na sapagkat napigsan nga po mga minamahal, umabot po ito mga minamahal na naging sugat na malaki po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, time po mga minamahal nung dinala namin po sa hospital po mga minamahal, tunay nga na nanghihina na po ang aking labadasaban po mga minamahal. At siya na po mga minamahal ay talagang maputla na po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, chinek up nga po mga minamahal, tunay nga na bumaba pala ang kanyang hemoglobin po mga minamahal, kaya kinakailangan po mga minamahal ay salinan po ng dugo po mga minamahal, 3 bag po mga minamahal. Ngunit sa mga panahon na yun po mga minamahal, hindi po karaka-raka po, nasalinan po ang aking labadasaban po mga minamahal. Ngunit tunay nga na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat po mga minamahal, bagamat hindi po karaka-raka po mga minamahal na nasalinan po ng dugo po mga minamahal, nandiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na laging gumagabay po mga minamahal. Alam niyo po, tunay nga na nandiyan po mga minamahal na lumabas din po mga minamahal na mataas din po ang kanyang blood sugar po mga minamahal. Umabot po ng 345 po ang kanyang blood sugar po mga minamahal. Kung kaya po mga minamahal, nagkomplikasyon na po mga minamahal. Ngunit napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat mga minamahal, ating beloved ordained preacher po mga minamahal, nagpadala po ng manggagawa po sa hospital po mga minamahal. Pinalihas ko po ang aking labadasaban po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sapagkat yung time na yun po mga minamahal na ilang araw na po kami sa hospital, parang ang dami-dami na pong mga dinutusok sa kanya po mga minamahal. Ngunit bakit parang wala lang po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nung siya po ay nailihans po mga minamahal, tunay nga na unti-unti po mga minamahal na nagbabago po mga minamahal, ang lahat po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, himala po sa lahat ng himala po mga minamahal. Yung sugat niya po mga minamahal, napakalaki po mga minamahal. Na akala namin po mga minamahal ay mauoperahan po siya mga minamahal na talagang kung ipasok mo po ang 2 inch po mga minamahal, talagang papasok ito mga minamahal sapagkat malalim po ito mga minamahal. Ngunit sa patuloy pong pananalangin po, sa pangkalahatang panalangin at pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat lahat po ng mga manggagawa po dito po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung sugat na yan po mga minamahal, unti-unti po mga minamahal na umibabaw po mga minamahal yung sugat po at pumapantay na po mga minamahal doon sa balat po mga minamahal. Kaya grabe pong pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Na tunay nga po, tunay nga na sabi po nila talaga, tanging sa mahal na Panginoon lamang po tayo, umasa po mga minamahal. Bagamat dinala namin po ito sa doktor po mga minamahal sa ospital, ngunit ang pananalangin namin po mga minamahal, ang inaasahan lang talaga namin po mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na magpagaling po sa Kanya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan na gusto na rin po namin na lumabas nung sa mapagkakataon na yun po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nung nakalabas nga po kami sa ospital po mga minamahal, marami pong mga gamot po na inireseta po mga minamahal, ngunit mga gamot na yan po hindi namin binili lahat yan mga minamahal.
Sabi ng aking beloved husband, nung lagi niya pong iniinom yung mga gamot na yun po, mga minamahal, ganun pa rin po mga minamahal, parang hindi po nagbabago yung mga, yung kanyang sugat po mga minamahal. Ngunit, nung siya po ay nakadalo po mga minamahal sa banal gawain po mga minamahal, dahil lumabas kami noon na Martes po yun mga minamahal, at nung nakadalo po siya ng linggo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na grabe po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung kanyang sugat po mga minamahal ay unti-unti pong pinapagaling ng malapay na Jesus. Alam niyo po, sa ngayon nga po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung sugat na yan po mga minamahal, ito po ay talagang parang tinahi nga po mga minamahal sapagkat ito po ay gumagaling na po mga minamahal, nawawala na po yung sugat po mga minamahal, ito po pumantay na po sa kanyang balat po mga minamahal. Kaya grabe po ang aking pasalamat at ganyan din po mga minamahal, papasalamat po ako sa malapay na sapagkat unti-unti rin po siya pinapalusog ng malapay sapagkat nung lumabas nga po kami sa hospital po mga minamahal, ay butot balat nga po siya mga minamahal. Dahil maging ang pagkain nga po mga minamahal, marami pong mga bawal po mga minamahal. Ngunit maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat po mga minamahal, minsan po mga minamahal na nakakakain na po ng kahit ano po mga minamahal sa kabagan ng malapis. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal. Bagamat na sana maraming mga pagsubok, tunay nga na kailanman po mga minamahal, hindi kami pinababayaan ng malapis. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pasalamat nga po ako sa malapis sapagkat nandiyan po mga minamahal na kung hindi siya pinalalaanan ng malapis, malamang nandun pa rin po siya nagtatrabaho. Ngunit siya po'y mahal na malapis, kaya pinauwi na siya ng malapis. Thank you, there is Jesus, really. Papasalamat po ako sa malapis sapagkat ansan po mami na mahal na sa oras na kami po dumadanas ng mga ganitong mga pagsubok po mami na mahal. Ansan po ang mahal na Panginoon na nagko-comfort po sa amin. Kaya ako nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga na mula noon, nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa mga oras na po ito, kailanman hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. Kaya ako nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakalob niya po sa pang-araw-araw namin pamumuhay, sa pangangailangan namin. Ansan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nagpo-provide. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal si Praise God. God bless po sa ating beloved sister, ating beloved sister Nida Paguyag, sa kanyang buhay na patutuan. Praise God na tunay na lamang maminamahal, na lagi maminamahal, na tayo maminamahal ay iniibig ng ating pinakamamahal pa Panginoon. Praise God, na nandun ba naman na narinig ko po maminamahal, na napagkwentuhan ko po ang ating beloved tatay. Praise God, na talagang inamin naman niya maminamahal na nagkulang ang ating beloved tatay, ang kanilang beloved wife. Praise God, sa ating pinakamamahal pa Jesus. Bakit maminamahal? Dahil nagbigyan siya maminamahal ng pagpapala na trabaho, maminamahal na nandoon maminamahal na yung trabaho na yun ay pag-guard ka, maminamahal. Lalo pag may duty ka, maminamahal na natatapat sa banal na gawain. Hindi ka pwedeng umabsin doon, maminamahal, dahil ang sinisildoan sa iyo, yung oras. Praise God.
minsan strip na o diretsyo na ikaw, pag wala yung kapalitan mo, maminamahal, diretsyo na ikaw yung mag-guard, maminamahal. Hindi pwede na aayaw ka kasi maminamahal, matikal na tatanggalin ka sa trabaho, maminamahal. Ating beloved tatay, talagang nandun na maganda naman yung trabaho, praise God. Malaki ang sahod, maminamahal. Pero dumating nga lang yung paalala. Kung tunay kang anak ng ating pinakamamalapay Jesus, mapapaalalahan at papaalalahanan ka ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Salamat, sabi nga niya, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus dahil bagamat dumating man yung matinding pagsubok, maminamahal na halos yung kanyang buhay ay talagang mapasamalapay Jesus na, maminamahal. Praise God. Pero nagpapasalamat pa rin sa ating beloved tatay dahil pinaalalahanan siya at siya maminamahal ay muling nakapagpatuloy ngayon sa paglilingkod sa ating pinakamamalapit. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, huwag po natin tulugan, maminamahal, yung ating pag-overnight na nandito, maminamahal, naririnig niyo, maminamahal, yung mga buhay na patotoo. Sakali, maminamahal, na mangyari yan sa buhay ninyo, maminamahal, o mangyari sa mga loved ones niyo, alam nyo na kung anong gagawin, maminamahal, magpatuloy sa pagdalo sa ating pinakawalas. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. In praise God, minsan pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalas. Praise God. Sa mga oras namin, magpatuloy tayo sa mga buhay ba ito. Kung nakanda na po ating beloved brother Giancarlo Rosario. In praise God, siya na pong pakinggan buhay. Sundan po siya natin beloved nanay, beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord po, ang pinamatas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Dobleng paggaan, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida, agantin po sa mga di manimutang mga aral at turo ng ating beloved sister Pastor Lina Almeida, agantin po sa buong beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers sa inyong minamahal na kapatiran. Ako po ay napapapo na sa pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na po salamat sa ating pinakamalapay Jesus dahil ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipahanggi ng kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na po salamat sa ating pinakamalapay Jesus na way back March 21 na po nakaranasan ng kaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa ng ilong. Diyan po na ako'y nanginginom minamahal. Diyan po na ako'y na-desisyon na magpatingin po sa mga ilog. Kung may pilay ba wala yung aking likod minamahal. Yan po na may pagkatapos po ng pangilot minamahal, yan po na wala pa rin pong kagalingan, yan pa rin po yung lagnat minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko dahil gusto ng pinakamapang Isus na bumalik pa ako sa dalo minamahal, yan po na yung pinamahal April 4, 21 ulit supper po yan, ako'y nagsisis, napupuri sa ating pinakamapang Isus. Niya po na after preaching alliance yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling na pinakamahal pang Isus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal Isus. At din po ay tumanggap ng bautismo sa bubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay istampong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan, pagkabay, at pangingat po sa aking buhay. Ako'y napupuri pa sa salamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa patuloy na pagpapabay sa pangalang araw-araw sa niya po na pagpapabay ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamalapay Jesus. Niya po na kanina lang pa ay maluhating nakadalupot sa ating dito sa ating manalagawan. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamalapay Jesus sa ginagawa niya para sa amin. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamat sa ating pinapang Isus dahil hindi kami pinababayaan ang ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya ang ganito lang pang pasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamahal praise God at magpatuloy sa mga buhay pa ito. Praise God. At sa mga oras na may namahal, kung nakanda na po ating beloved na sister Rosita Soriano, sila na po yung papayag ng buhay na po ito. Praise God. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family,
sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Hallelujah. Dahil sa ganitong pagkataon na ito'y mapasalamatan kong muli. Ating pinakamamahal sa ginawa po niya sa aking buhay. Mago po nakilala ang gawain na ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandyan po, mga minamahal, ang aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nung ako po ay dumalo sa banal na gawain na ito at tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pananting pinakamamahal na Panginoon Jesus at patuloy na dumalo at dumalo, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil ang dalawa ko rin po anak, mga minamahal, ay andyan po yung karamdaman nilang asthma. Andyan na talagang napakarami pong gamot na antibiotics, mga herbal na gamot. Subalit wala pong kagalingan, pabalik-balik lang po ito. At nung sila na rin po aking dinala sa banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at nandyan na sila na rin po nagpabautismo sa tubig sa palating pinakamamalapang Jesus sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ng lahat ng mga manggagawa. Ang aking anak na yan ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan din, mga minamahal, na ako po'y maraming beses nang nadisgrasya. Andyan, nung ako po'y nadisgrasya sa aking inalagang, baka may namahal na ako'y bigla pong kumaripas ng takbo yung baka maminamahal at ito po'y tangan ko yung lubid maminamahal at ito'y binitawan. Nung nabitawan ko po yung lubid maminamahal, sumilo po yung lubid sa aking paa at ako'y natumba sa lupa. At nung ako'y natumba maminamahal, talagang andyan na pumalo po yung aking ulo sa matigas na lupa at andyan na namamanhid po yung aking buong katawan, maminamahal. Hallelujah. Sa oras na yun, talagang hindi ko po kayang tumayo dahil andyan na talagang nahihilo po ako at nanghihina. Nung lumingon po ako sa paligid, maminamahal, wala po akong ibang mahingan ng tulong dahil wala pong katao-tao sa paligid. At nandyan ang aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Siya lamang po ang tumulong sa akin at ako'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking managawang kasalanan. Ako'y nanalangin, mga minamahal, hallelujah, nabigyan po ako ng kalakasan sa oras na yun. At nandyan, mga minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ako pinabayaan sa oras na yun. Nandyan na ako'y nakaramdam ng kalakasan at nandyan na sinamantala ko na pong inalis yung lobid sa aking paa dahil ang naisip ko, mga minamahal, kung bigla na namang pong tatakbo yung baka, talagang nandyan na mahihila-hila na naman po ako, maminamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil nung nasambit ko po yung katagang hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, 3 beses po yan, maminamahal, talagang yung bakang kumakaripas ng takbo, talagang huminto po siya, hallelujah. At nandyan yung pagkakataon na talagang naalis ko po yung lubid sa aking paa. At nung naramdaman ko po yung aking paa, maminamahal, na kumikirot, andyan pala, nasugat po ito, maminamahal, dahil sa ng lubid, maminamahal. At nandyan, napilay din po yung aking kaliwang kamay, maminamahal. Subalit sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo, paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan yung aking beloved anak din po, may namahal na si Brother Edgar. Talagang nandyan na habang nasa trabaho po siya sa lineman, hallelujah. Talagang nakuryente po siya, maminamahal, hallelujah. Dahil hindi po niya inasahan na talagang live pa pala yung wire na kanilang pinagpalitan ng mga linya, maminamahal. At sa pagkakataon na yun, maminamahal, naramdaman po niya na talagang andyan na lumulubo daw po yung kanyang liig, maminamahal, na parang doon puputok yung voltahe ng kuryente. Nag-rebuke po siya sa kanyang isip, maminamahal, na in Jesus name, Jesus name, Jesus name. Ganun lang po ang kanyang nasasambit sa kanyang isip, maminamahal, hallelujah. At napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi po napahintulutan na talagang doon sa kanyang liig pumutok ang voltahe ng kuryente.
Balit nandyan na sa dumaloy po sa kanyang kamay, sa kanyang puwitan at sa kanyang hita, mga minamahal. 3 parte po ng kanyang katawan ang pinutukan ng kuryente, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, dahil nung tinakbo po siya sa ospital, mga minamahal, wala po siyang malay, mga minamahal. Tundiyan na talagang habang patakbo daw yung kanilang sasakyan nung tinatakbo sa ospital, doon po siya nakalanghap ng hangin at doon na muling nanumbalik po yung kanyang malay, maminamahal, hallelujah. At sa ospital po, maminamahal, talagang andyan na pumunta po ako doon, dinalaw ko po siya, maminamahal, kinumusta. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan yung kalakasan niya, minamahal, na aking nadatnan, hallelujah. At isang araw lang po siya sa ospital, talagang lumabas na po siya, hallelujah, hallelujah. Kaya napakabuti at napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya sa amin mula sa aming mga pangailangan. Talagang nandiyan na hindi po siya nagkukulang sa pang-araw-araw. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po niyang ako'y ginagamit sa kanyang banal na ubasan, bagamat hindi man karapat-dapat, ako'y minarapat na manumbalik muli upang ako'y gamitin bilang isang mga awit na adult square. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat po ng may biyaya at pagpapala po niya mula pisikal, pinansyal, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinaka-Siyempre President. God bless po sa ating mga kapatid, the beloved nanay, the beloved Sister Rosita Soriano sa kanilang buhay na patuloy sa ating Siyempre President. At tayo magpatuloy na sa ating mga buhay na patuloy. Kung nakanda na po ating beloved brother, the beloved Kuya June sa Pangan, sila na po ang papayag ng buhay na patuloy, President. At sundan po sila ng ating beloved Sister Abilina. President, tama po ba? Abilina Rosario, President. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudadihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon na siya papurihan at pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 1992 kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una, talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Ang dami kong mga questions sa gawain na to. Ang dami kong mga pinagtatakahan dahil sabi ko kakaiba yung gawain nito. Sabi ko sa aking sarili, ngunit nung talagang naglaon na ako talagang kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nagpatuloy nakinig sa mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, dala ng ating beloved pastor. Ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po ay naniwala, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain na to. Una, ganun din po ako sa mga dating mga baguhan, talagang lalong-lalo na sa mga patutuo nila noon, talagang hindi rin ako naniniwala. Sabi ko, napaka-imposible kasi yung mga patutuo, sabi ko, dahil kaya ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, talagang napakalulubha po. Sabi ko, imposible na sila yung gumagaling dahil
hindi sila gumagamit ng gamot, sabi ko sa aking sarili. Ngunit totoo ang Diyos sa gawain na to. Amen. Siya ay nagpapatunay Praise the Lord. talaga talong aking napatunayan nung ako'y nagtagal at hinubog ng panahon. Nandyan na yung mga kuro-kuro ko sa aking isipan ay napatunayan ko sa aking sarili na talagang totoo dahil ang Diyos dito talagang siya ay nagbabago ng tao, nagpapagaling ng sakit ng mga karamdaman. Yun po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasubukan ko rin po na ako'y manghina sa aking pananampalataya. Nandyan po na ako'y sinubok ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagkasakit ng mataas na dugo. Ako po ay nagkaroon ng high blood. Yun po ay umabot ng 180/100 dati yung dugo ko. Yan po ay mild stroke pa po ako hanggang sa ako po ay pinayuhan na lamang na mag-maintenance na lamang po habang buhay ng doktor dahil kailangan ko daw po yung maintenance dahil baka daw sa susunod na atake ko po ay sa puso na po at ako ay kitilin ng buhay. Kaya bilang tao ako rin po ay natakot at nagtik ako nung gamot na niresita sa akin. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi pinahintulutan niya ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tagal kong iniinom yung gamot. Habang iniinom ko yung aking maintenance, yun po ay ako po ay nahihirapan kahit sa unting paglunok ko ng tubig, talagang yun po ay kusa kong ibinubuga, yung aking dibdib po parang pinipisil. Sa tuwing ako po ay humihiga, talagang nandyan po na ako po ay nahihirapang humiga. Sa tuwing inom ko rin po yun ng gamot na yun, ako po ay ang dami kong nararamdaman, nangangati yung mga katawan ko. Talagang sabi ko, siguro hindi kalooban talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako'y mag-maintenance. Nandyan na ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na at ako'y napaisip, sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking physical na pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses kasi dati talagang nandyan na ang paglilingkod ko rin po ay talagang hindi maayos. Nandyan na nagsandi Christian na lamang po ako. Ayaw kong dumalo ng Wednesday, ayaw kong dumalo rin ang ganitong overnight. Sabi ko, ako'y mapupuyat ang katawiran ko noon dati. Ako'y may trabaho, ngunit nandyan talaga yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ihakbang natin ang ating pananampalataya. Amen. Tayo'y sumunod sa ating pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na nagsimula ako na dumalo na muli sa ating sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na nagsumikap ako na dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Nandyan na ang aking sakit ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lubusan akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagtagal ng tagal. Talagang nandyan na akala ko noon talagang sabi ko siguro pag ganito yung paglilingkod ko, talagang hindi ako talaga pagagalingin ng ating pinangunit. Nandyan talaga na ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay nandyan lagi. Ang kanyang panubay, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang dyan din ang biyaya at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala. Nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya. Sa pag-iingat din po, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat lagi sa aking mga bilabod asawa na nasa ibang bansa, aking mga bilabod anak. Nandyan na ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon ay nandyan lagi. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa dakila niyang kahabagan, sa paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan, hindi man karapat-dapat, ang panirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother June sa bangal sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Ating pong beloved kapatid, napatunayan po niya, mga minamahal. Amen. Pinatunayan ng ating dakilang Diyos na totoo. Amen. Totoo siya sa gawain na ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga ng ating beloved kapatid, nung siya'y dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung mga patotoo, kanyang pinakinggan, sabi niya, mga minamahal, parang talagang scripted, parang binayaran, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, nang siya po ay nagpabautismo sa tubig, sa pangalan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Siya po, mga minamahal. Amen. Pinagaling yung kanyang karamdaman sa unang dalangin na ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. At sa pagdaan ng panahon, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, amen, dumarating sa atin, mga minamahal, amen, ang panlalamig, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, talagang magsikap ang bawat isa, mga minamahal, amen. Talagang sa panahon ngayon, lalong-lalo na malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kailangan talaga magbantay ang bawat isa, amen. At yung panlalamig talaga, kung maaari, mga minamahal, amen, ay huwag ng paintulutan, mga minamahal, amen. Talagang magbantay ang bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Sapagkat tuso ang kaaway, mga minamahal, amen. Gagawin ang kaaway, lalong-lalo na, mga minamahal, amen. Gagamitin ang iyong katabi, mga minamahal, amen. Kahit sino pwedeng gamitin, mga minamahal, amen. At ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, pinahihintulutan, mga minamahal, yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Amen. Kung tayo po ay nakakaranas ng mga pagsubok, mga minamahal, subukin yung ating pong pananampalataya, mga minamahal, amen. Pinahihintulutan niya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Upang tayo po, mga minamahal, ay dalisayin ang ating mga puso. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna tumayo, mga minamahal, at ating pong awitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky were the heavenly dwell. I just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly dwell. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Panaligan siya, kaibigan ko, magtiwalaan siya ng buong puso.
kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, pag sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gitong daanan, doon sa syudad na nalulumas sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya. Amen. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kung talagang hindi po natin mapigilan yung antok, sapagkat talagang sa mga oras na ito, mga minamahal, napakasarap po talagang matulog. Amen. Sapagkat malamig, mga minamahal, lalong-lalo na kung may electric pan tayo, mga minamahal. Amen. At meron pa tayong mga baong unan, mga minamahal, talagang makakatulog tayo, mga minamahal. Amen. Kaya't sikapin po natin, mga minamahal. Amen. Atin pong isipin, mga minamahal. Amen. Anong ating iisipin? Yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa pamamagitan man lamang ng ating pong talagang pagsisikap, pagsasakripisyo, ating pong mapasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Yung kanyang mga pag-iingat sa bawat isa atin, mga minamahal. Amen. Yung tayo po, mga minamahal, ay nakatulog ng mahimbing, mga minamahal. Amen. At nagising pa po tayo ng may taglay na kalakasan. Amen. Isipin po natin yan, mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang hindi tayo matulog, hindi tayo antukin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kailangan malakas yung ating pagsigaw, mga minamahal, upang tumakas yung mga demonyo ng antok, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, kailangan tayong manatiling gising, mga minamahal. Amen. At purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At bago po tayo magpatuloy, ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang at ating pong pinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist pastor Willie Stradal Meda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeda family. Ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po. Ating mga beloved pastoral worker, amen. Ating pong beloved preacher,
sa pangangasiwa po mga minamahal, ating pong beloved ordained preacher Kuya Bubo niya, amen, sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vines niya, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalupang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sundan po ng ating pong beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri na papasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil upang maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal Amen, na hallelujah. buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po nung makakilala kami sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, may taglay po akong karamdaman ng pananakit ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan, hindi pa ako nakapagtatrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At hindi nagtagal hinanap po namin ang gawaing ito. Natagpuan namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. At pagkatapos ng gawain, linggo po yun, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng istan pong pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Sakitin din po sila, ngunit sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakitin nila ay talagang sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Yung aking mahal na anak, nag-encounter po siya sa disgrasya. Hallelujah, praise the Lord. At talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Hallelujah, sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, tumilapon lamang po sa gilid ang aking mahal na anak ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Pinag-ingatan po siya ng pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Hallelujah. Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, ginagamit din po ako ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kahabagan niya ay ginagamit rin po ako ng bilang isang mang-awi sa banal na upas. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa hallelujah, praise the Lord, sa kalakasan namin sa buong sambayan, pag-iingat sa aming buong sambayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat
sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating buong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Abelina Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Mga minamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil yan sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, sa kanila pong extreme sacrifice, mga minamahal. Amen. Na talagang ilang beses, mga minamahal, maraming beses na pag-aayuno, pananalangin, pagluhod, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bakit mga minamahal? Amen. Sa tulad natin, mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay magkaroon ng karamdaman, tapos wala tayong pinansyal, mga minamahal. Amen. Napakahirap ng kalagayan. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, nagtaasan na lahat ng bilihin, mga minamahal. Pagpa-check up sa doktor, napakamahal na po, mga minamahal. Amen. Baka pinakamababa, 1,000 check up lang yan, mga minamahal. At iba pa yung bayad ng reseta, mga minamahal. Amen. Kaya't napakapalad natin. Bakit, mga minamahal? Amen. Magkaroon man tayo ng karamdaman sapagkat ang pamilya ng ating pong beloved kapatid, sabi niya, mga minamahal. Amen. Laging nagkakaroon ng karamdaman. Mayat-maya, nagkakasakit. Mayat-maya, mga minamahal. Amen. Kaya't napakapalad natin. Ating beloved kapatid, pinagpala. Amen. Bakit, mga minamahal? Dati-rati, lagi sila sa doktor. Nung naglingkod sila sa ating dakilang Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sa habag ng ating dakilang Diyos, sa unang lalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Sila'y lubusang pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sila'y pinalaya, mga minamahal. Amen. Pinalaya sa karamdaman, mga minamahal. Alipin ng karamdaman, pinalaya, sapagkat mayat-maya, doktor, mayat-maya, doktor. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders na ating kapiling po ngayon. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay na dati-dati ay napakagulo po ng aking buhay, wala po akong kapayapaan. Ang aking mga magulang ko po noon ay namumura ko po sila. At sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong aking asawa ko po ay grabe po kami mag-away. At dumadating po sa punto na nasasaktan ko po ang aking mahal ko po, ang aking asawa ko po. Ngunit grabe din po ang aking pag-inom ko po ng alak noon. Pag nagkakita-kita na po kami ng aking mga kabarkada ko po ay talaga talagang magyayayaan na po kaming mag-inuman. At pagkatapos po namin mag-inuman ay nakakagawa kami ng mga kalukuhan namin. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy na pag-share po sa akin, sa pagkakataon pong yun, ay ako po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismoan ay nagkaroon po ako ng katahimikan. At ang aking mga gawa ko pong
mga di kaaya-aya, ay yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Hesus. Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking panalangin ko pong yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa ang kapahamakan po ay nandiyan po lagi sa ating hindi po natin alam ang mga disgrasya. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil ang aking mga mahal ko po sa buhay, kami po ay pinag-iingatan sa anumang Praise the kapahamakan. Lord. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay naukulang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved Brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, napakagulo ng kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Laging nagigera sa kanilang tahanan. Amen. Yung kanyang asawa, lagi niyang kaaway. Amen. Uuwi ng bahay, mga minamahal, lasing. Amen. Siyempre, magagalit ang misis, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, pag uwi ng bahay, yung perang sahod, bagong sahod, naubos sa kaiinom, mga minamahal. Amen. Balit napakabuti nga po ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Kaya't aayusin ng mahal na Pinoon yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Inayos ng mahal na Pinoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, siya po ay naabot ng panalangin ng man of God, mga minamahal. Amen. Kaya't ngayon, mga minamahal, ang ating beloved kapatid, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sabi nga ng ating beloved kapatid, ngayon talagang meron siyang kapayapaan. Amen. Wala yung takot sa kanya, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, ang aksidente, nandyan lang yan, mga minamahal. Amen. Nandyan lang. Kahit gaano ang pag-iingat ng isang tao, mga minamahal, kung walang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, amen, at walang tuhod na nakaluhod, walang nananalangin, amen, tayo po, mga minamahal, baliwala yung pag-iingat ng tao. Amen. Balit, ang mahal na Panginoon, amen, kung siya po ay nag-iingat, amen, ultimo dulo ng buhok, hindi kayang galawin. Amen. Palakpakan natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya't payapa ang mga tunay na anak ng Diyos, walang mga takot, mangamba sa kanilang puso. Bakit? Mayroong Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Amen. Purihin po ang ating nagilang Diyos at tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved Sister Abigail Villaruz, praise the Lord. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved Brother Edward Padua, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdakila, itangin sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga banal na turot aral na iniwan po sa atin nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa buong Almeda Children. Ako rin po bumabati sa ating pong beloved pastoral workers, sa atin pong beloved elders, sa isa niyo pong mga minamahal, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, sa mga kabutihan ginawa niyo po sa amin, sa patuloy na pagpapala sa aming pamilya, dyan yung patuloy na pong pag-provide namin pangangailangan sa araw-araw. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, dahil maalala ko lamang po, mga minamahal, bata pa lamang po ako, mga minamahal, at talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. Andiyan na talagang nagpahirap sa akin ng bata ako dahil talagang sobrang hirap pong lumunok, mga minamahal, maski tubig. Talagang masakit po ang aking lalamunan, mga minamahal. Ngunit ako po
Ngunit ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal pong Jesus. Noon mga minamahal, umaasa lamang po ako sa gamot mga minamahal. Ngunit yan po ay talagang sinusumpong pa po ako mga minamahal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal pong Jesus, andyan na patuloy po akong naglingkod sa ating pinakamamahal pong Jesus at patuloy na nalangin. Sa kanyang kahabagan, yung karamdaman ngayon ay talagang pinagaling na ating pinakamamahal pong Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan. Hallelujah. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na talagang nasa ibang bansa. Andyan po yung araw-araw na kalakasan pinagkakaloob ng ating pinakamamahal pong Jesus sa aming beloved mother sa kanya pong pagtatrabaho. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming pag-aaral, yung pag-iingat niya po sa amin, sa aming pagpasok, maging sa aming pag-uwi. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa kanyang kahabagan, na patuloy na magamit sa kanyang banal lubasan bilang mangawit. Hanggang dito na lamang po pinakamataas na pagpupuri, pagsabat at dakila ay tangi sa ating pinakamamahal pong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Abigail Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Sabi niya, dati-rati umaasa siya sa gamot, mga minamahal. Amen. Hindi naman po masama ang pag-take ng gamot, mga minamahal. Amen. Subalit, tinuruan tayo ng ating pong beloved pastor. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord na tayo po ay huwag sumandig. Amen. Umasa sa gamot, mga minamahal. Tinuruan tayo, mga minamahal, sumandig sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't laging ibinibilin sa atin, mga minamahal. Amen. Amen. Na tayo po ay laging dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang hindi po manghina yung ating pong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kaya kung nanghina ang ating pananampalataya, mga minamahal, magkakaroon na tayo ng doubt. Magkakaroon na tayo ng alinlangan, mga minamahal. Hindi na tayo aasa, amen, sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Aasa na tayo sa gamot ngayon, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Lagi itong ibinibilin, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung iba sa atin, hindi na makapalakpak, mga minamahal, nakayuko na. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Talagang magsikap lamang po, mga minamahal. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng Panginoong pala at buhay na patutuo. Amen. Atin na pong ipinagkakalob, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Elina Pibinito. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa di malilimutang aral turo ng ating beloved assistant pastor Linus Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan mga datiyan na sa ating masugid na taga-subaybay sa ating FB Live webcast, mga minamahal. Ako nagpapaabot na po ng mga madaling araw na po sa inyong mga minamahal. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal niyang wala po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay na po nga po mga minamahal na ako po mga minamahal na yung balik ko mga minamahal ay may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal. Taglay ko na yung karamdamang yung mga minamahal na yan po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, pagkat tuwing sumusumpong ito, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi po ako makahinga, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, na maraming pong gamot ang aking na-take, mga minamahal, ngunit pansamantala lamang po mga minamahal na wala pong kagalingan, mga minamahal, ngunit nandiyan po mga minamahal na ginamit po yung aking beloved Tito Salaman, mga minamahal, na siya po yung unang na-save sa gawain ito, mga minamahal, na siya po yung nag-share po ng word of God, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po yung nananampalataya, kami po yung dumalo, mga minamahal, dyan po sa dako ng linggayin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa pagdalo, mga minamahal, na
Pagkatapos po ng gawain, mga minamahal po, minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay, mga minamahal. Ako po nagpabautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pagkatapos pong magbabautismo, mga minamahal, yung karamdaman ko pong asma po, mga minamahal, yan po yung pinagaling po ng ating pinakamamahal po Praise the Jesus. Lord. Thank you so Hallelujah. much. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Yan po, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, na may kakibat na pagtatapat, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na yung trabaho po, hindi ko po inanap, mga minamahal, hindi po ako nag-apply, mga minamahal, ngunit yung trabaho po mismo yung lumapit sa akin, mga minamahal. the Ganun Lord. mabuti ang ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, na ako po yung nag-umpisa sa maliit na sahod, mga minamahal, hanggang sa tunay nga po may tinaas ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Yung po, mga minamahal, sa pag-iingat, sa aking paglalakbay, mga minamahal, sa pag-uwi pa, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa kalakasan na bawat araw po, mga minamahal, yan po yung pinagkakaloob ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit na po sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pupupuri, pagluwat at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Galbi po sa ating pong beloved Brother Edward Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Napakabuti sa ating mga buhay. Karamdaman, pinagaling. Amen. Ng ating beloved kapatid, asthma, mga minamahal, amen. Ang asthma, mga minamahal, hindi ito basta-basta, mga minamahal, amen. Hindi ito ordinaryong sakit lamang, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, amen? Kapag malamig, mga minamahal, ang panahon, amen, maging mainit, mga minamahal, amen, umaatake ito, mga minamahal, amen. At magastos din po ito, mga minamahal, sapagkat bumibili pa ng inhaler, mga minamahal, amen, upang tumigil lamang yung pag-atake ng asthma, mga minamahal, amen. Sabi nga natin, beloved kapatid, pinahirapan siya ng gusto ng karamdaman niyang asthma. Subalit salamat, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved parents the Lord, pinagaling ang kanyang asthma. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit hindi tayo magsisisi, amen, walang pagsisisi, amen, kapag tayo po, mga minamahal, amen, ay naglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos. Anong sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal? Sa kanyang pagtatapat, amen, sa kanyang pagbibigay, ng kanyang kasapong bahagit handog, amen, mismo trabaho, lumapit sa ating beloved kapatid, amen. Hindi niya hinanap, mga minamahal, trabaho, ito pala, mga minamahal, amen, sapagkat sabi nga po, mga minamahal, amen, pagpapalain tayong lubos, lalo na kung magiging matapat tayo, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hindi lamang yun, mga minamahal. Amen. Alam niyo po ba ang ating beloved kapatid, mga minamahal, bukod sa trabaho ng lumapit sa Kanya, nakakadalo pa siya ng 3 times a week. Amen. Ito ang totoong pagpapala galing sa ating dakilang Diyos. Amen. Yung tayo po ay laging makadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Amen. Sabi ng ating pong beloved parents in the Lord, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay sa araw ng gawain. Subalit hindi alam kung anong araw yun, kung Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Kung tayo po ay laging nakakadalo, amen, dahil sabag ng ating dakilang Diyos, ibig sabihin, mga minamahal, anytime na magbalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, lalo na't mainit, amen, matapat na naglilingkod, amen, rapture of the church, mga minamahal, kasama. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po muna tumayo muli, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Talagang masarap matulog. Subalit, mga minamahal, ating sikapin, tayo po ay magising, mga minamahal, upang atin pong mapakinggan lahat ng mga pinagpalang patutuo. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. I live for Jesus day after day.
I live for Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and everywhere leads I go. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as He commands me, and wherever He leads I go. He is the joy of living, He's everything to me. He is the joy of living, He's everything to me. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, amen. Umawit ng papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos na hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos na hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Amen. Praise the Lord.
Tayo lamang ay magtiwala ng lubos sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung tayo may mga trabaho mamaya, mga minamahal, magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos. Hindi tayo aantukin. Amen? Bibigyan tayo ng kalakasan ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo maghihina, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na mga minamahal, kung tayo nagsikap, sabi nga po, 3 days, amen, fasting na kapangyarihan ng katumbas, amen, ng pag-overnight, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na bandotoo. Ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Elina Pibinito at sundan po ng ating pong beloved Brother Arman Rondelios. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Radalmeda at ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, may share ko lamang po. Andyan po yung taong 2019 po mga minamahal. Yung taong po yan mga minamahal, year po na kinasal po kami ng beloved husband ko po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, after po namin kinasal ng beloved husband ko po mga minamahal, andyan po na nag-decide po kami ng mag-work po sa dako po ng Bulacan mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nagpunta na po kami sa dako ng Bulacan mga minamahal, andyan na nakapasok po ako bilang lady guard po nun mga minamahal at nakapasok din po yung beloved husband ko din po sa pinagtatrabahoan kong the same mall lang po kami mga minamahal, sa may Dickies store po siya mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nag-work po kami doon, andyan po talaga andyan po yung pagsubok na dumako sa aming buhay mga minamahal dahil nabuntis po ako mga minamahal, first pregnancy ko po mga minamahal, andyan po talaga na sobrang selan ko po nun mga minamahal dahil unang buwan pa lamang ng pagbubuntis ko po mga minamahal. Andyan po talaga na andyan po yung sobrang selan ko po dahil every time na kumakain po ako mga minamahal, andyan talaga na sinusukat ko po yan mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Andyan po talaga na hindi ko po yung maipasok sa aking sikmura mga minamahal. Talagang lahat po ng ipakain po sa akin, talagang hindi ko po yung mapaloob mga minamahal, talagang ayaw po ng tiyan ko mga minamahal. Nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko mga minamahal hanggang sa mag 4 months po ako mga minamahal. Diyan mga minamahal, bilang lady guard mga minamahal, talagang sobrang hirap po mga minamahal yung trabaho mga minamahal dahil 12 hours ko po na nakatayo po ako mga minamahal. Diyan po na sobrang bigat din po ng uniform ko noon mga minamahal. Talagang nakatakong din po ako noon mga minamahal. Kaya talagang nung nagbubuntis po ako noon mga minamahal, talagang hirap na hirap po ako mga minamahal. At every time na kumukuha din po ako ng sahod ko po noon mga minamahal sa Pasay City pa po mga minamahal, talagang nagbabiyahe po ako mula Bulacan hanggang sa Pasay mga minamahal para lang kumuha ng sahod ko po ng mga minamahal. Kaya talagang sobrang hirap ko po ng mga minamahal nung nagbubuntis po ako ng mga minamahal. Andyan po mga minamahal, dumating po sa punto mga minamahal na nag-decide po akong malis po sa pinagtatrabahoan ko mga minamahal, mag-resign po. Diyan po pinayagan din po ako ng beloved husband ko noon mga minamahal at talagang hindi po din namin inaasahan na magsasara din po yung pinagtatrabahoan ng beloved husband ko po at
ang sabi po nung company po nila, lilipat na lang daw po siya dito po sa dako ng Dagupan, mga minamahal. Nung before po, nung nag-resign po ako, mga minamahal, pinapunta po namin yung beloved mama ko po doon sa Bulacan, mga minamahal. Talagang mga pagkakataon yun, mga minamahal, talagang hindi na rin po kami nagdalawang isip na umuwi na dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Talagang andyan na gumagawa na po ng kaparaan ng ating pinakamamahal na Pensus na makauwi po kami dito sa dako po ng San Carlos dahil andyan po, mga minamahal, nasa Bulacan po talaga kami. Talagang hindi po kami, madalang po kami makadalo, mga minamahal. At talagang yung uniform ko po, mga minamahal, talagang sobrang pasaway po, mga minamahal, dahil sa mga alam nyo din po, mga minamahal, yung kasuotan po ng lady guard po, mga minamahal. Talagang andyan na nakapants po ako, mga minamahal. Talagang hindi po kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Pensus. Talagang nung nakapag-resign po ako, mga minamahal, talagang umuwi na din po kami dito sa dako ng San Carlos po nun, mga minamahal. At andyan po nung nakauwi na po kami, mga minamahal, 5 months ko po nun, mga minamahal. Talagang andyan na po talaga nagumpisa yung naramdaman kong pananakit ng tiyan, mga minamahal, na talagang hindi ko po mapaliwanag, mga minamahal, na talagang sobrang sakit po, mga minamahal, nararamdaman ko po yun, mga minamahal. Nung first day pa lamang po, mga minamahal, nakaramdam na po ako ng ganun, mga minamahal. Sinabi ko po yun sa beloved mama ko po, mga minamahal. Talagang sabi ko, iba na yung nararamdaman ko sa tiyan ko at talagang sobrang sakit na, sabi ko. Nung pagkasabi ko sa beloved mama ko noon, mga minamahal, sabi po magpa-check up po ako sa center po, mga minamahal. Nagpa-check up po kami, mga minamahal, dyan lamang po sa may bayan, mga minamahal. At nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, talagang nung pagka-check up po sa akin ng doktor, mga minamahal, ang sabi niya lamang po, baka nalilipasan daw po ako ng gutom, mga minamahal. Pero andyan po na sinabi ko na talagang on time po akong kumakain, Dok. Sabi ko, mga minamahal, talagang nung pagkatapos po akong check up, mga minamahal, hindi man lamang po pinakinggan yung heartbeat ng baby ko noon, mga minamahal. Talagang nirestahan po agad ako ng gamot, mga minamahal. At bilhin mo na lang yan para mawala na yung sakit ng tiyan mo, sabi po nung doktor, mga minamahal. Pero andyan po na talaga na hindi po namin yan binili, mga minamahal. At umuwi na po kami sa bahay po namin, mga minamahal. Nung pagka-uwi na po namin sa aming tahanan, mga minamahal, ilang oras pa lamang po yung lumipas, mga minamahal. Andyan na nag-spotting na po ako, mga minamahal. Nung nag-spotting na po ako, mga minamahal, talagang dyan na nangangamba na po ako, mga minamahal. Dahil bilang isang tao, mga minamahal, talagang hindi mo maiiwasang matakot, mga minamahal, mangamba. Talagang dyan po na halos maiyak na po ako, mga minamahal, dahil sa mga naririnig ko pa, mga minamahal, na pag nag-spotting ka, delikado daw po, mga minamahal, baka makunan daw po ako. Dyan po, mga minamahal, nung nag-spotting po ako, mga minamahal, andyan po talaga na pumunta po kami sa Bulingit Hospital, mga minamahal. Nagpa-check up po ulit ako, mga minamahal. At nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, ng nurse, nung tinignan niya po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal, pinakinggan niya po, mga minamahal. Andyan po talaga na, sabi po ng nurse sa akin, hindi po daw nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. At ang nirekomenda po sa akin ay magpa-ultrasound po ako, mga minamahal. Kinabukasan, balik daw po ako doon, mga minamahal. Nung sinabi po nung nurse po sa akin doon, mga minamahal, agad din po kami umuwi sa aming tahanan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung pagka-uwi po namin sa aming tahanan, ilang oras din po yung lumipas, mga minamahal. Talagang andyan po na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal. At ang sabi po ng beloved mama ko, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakaramdam ng pananakit ng balakang, mga minamahal, pag hindi ka nakaramdam ng pananakit ng balakang, safe pa yung baby mo. Pero pag naramdaman mong nananakit na yung balakang mo, dyan na medyo delikado na, sabi po ng mahal kong ina. Talagang nung nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal, talagang dyan na umiyak na po ako sa ating pinakamamahal na Pensus, na isisi sa mga nagawa kong kasalanan, mga minamahal. Dyan po, mga minamahal,
nung nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, unti-unti na po talagang sumasakit po yan, mga minamahal, hanggang sa hindi ko na po talaga makayanan, mga minamahal. Sinugod na po ako sa Bulingit Hospital. Andiyan talaga nung pagkabalik ko po sa hospital, mga minamahal, nung nakita po ako ng nurse na nag-check up po sa akin, ang sinabi niya po sa akin, bakit bumalik daw po agad ako doon, mga minamahal, dahil pinapabalik pa ako kinaumagahan, mga minamahal. Pero andyan talaga na, ang sabi ko lamang po ay, mga anak na po ako, sabi ko, sobrang sakit na po yung balakang ko, sabi ko sa nurse, mga minamahal. Andyan na, nung pagkatingin po, sabi po ng nurse sa akin, humiga ka, titignan kita, sabi ng nurse sa akin, mga minamahal. Nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, andyan na, napailing na po yung nurse po dahil andyan po talaga na, sabi po ng nurse, mga minamahal, patay na daw po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na, agad daw po nilang tinawag yung doktor, mga minamahal, talagang, andyan, mga minamahal, nung pagkatingin po ng doktor sa akin, mga minamahal, nung tinignan po yung baby ko, andyan na, mga anak na daw po ako, mga minamahal, pero talagang wala na po yung baby ko, mga minamahal, at 3 araw na daw pong nabubulok po yung baby ko, mga minamahal. Talagang andyan na, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin. Dahil andyan po, mga minamahal, akalain niyo po, mga minamahal, 3 days na daw pong nabubulok po yung baby ko, mga minamahal. Simula nung nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, mga minamahal, nag-uumpisa na daw pong kumalat po yung lason, mga minamahal. Pero andyan po yung pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil after ko pong may labas po yung baby dahil andyan po na sabi po nung doktor, mga minamahal, kailangan daw may labas ko po daw agad yun, mga minamahal. Andyan na, nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sana hindi na po ako mahirapang ilabas yun, mga minamahal. Andyan po talaga nung after ko pong mag-pray, mga minamahal, nung umihi po ako, mga minamahal, sabay labas ng baby na yan, mga minamahal. Talaga andyan na wala po akong kahirap-hirap ilabas po yung baby na, mga minamahal. Kaya talagang andyan po sa salamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. At after ko din pong may labas po yung baby, mga minamahal, pinagpahinga po nila po ako ng 8 hours po, mga minamahal, dahil iraras pa daw po agad ako, mga minamahal, dahil kailangan daw po linisan po yung mga minamahal, dahil baka marami daw pong maiwan na maduduming dugo, mga minamahal, dahil talagang nabubulok na daw po yung baby ko, mga minamahal, kaya kailangan daw po akong iraspa. Diyan po, mga minamahal, after ko po talagang niraspa, mga minamahal, talagang andyan na nag-iisip, ang dami ko na pong tinatanong sa isip ko, mga minamahal, baka andyan talaga na sobrang hirap po, mga minamahal, na mawalan po ng baby, mga minamahal. Talagang andyan na sobrang sakit bilang isang ina, mga minamahal. Sobrang sakit po nang mawalan ng baby, mga minamahal. Talagang andyan po yung iniisip ko nun, mga minamahal. Baka madami pong sasabihin po yung mga tao na mga ganyan. Baka dahil dyan napasaway ka, ganun, mga minamahal. Talagang dami ko pong iniisip noon sa mga oras na yun, mga minamahal. Pero talagang sabi po ng mahal kong ina, manampalataya ka sa ating pinakamamahal na Jesus, mag-pray ka lang, talagang mabubuntis ka din, sabi ng mahal kong ina, mapapalitan din yung baby mo, sabi po ng mahal kong ina sa akin. Talagang andyan po yung pagko-comfort po talaga na mahal kong ina sa akin, mga minamahal. Talagang andyan po talaga na nagpray at nagpuri po ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsisi sa mga kasalanan ko po, mga minamahal. Andyan po na lumipas din po yung ilang buwan, mga minamahal. After ko pong makunan, mga minamahal, talaga andyan po na pinagkalooban muli ako na ating pinakamamahal na Panginoon na another baby po, mga minamahal. Pero andyan, mga minamahal, sa second baby ko po na yan, mga minamahal, talagang andyan po talaga na dumating din po yung pagsubok, mga minamahal, dahil hindi man po ako maselan sa pagkain po, mga minamahal, pero andyan po yung pagkaselan ko po, mga minamahal, dahil sa unang buwan pa lamang po, mga minamahal, andyan po na talagang nalalabasan po ako ng dugo, mga minamahal. Every time na umiihi po ako, mga minamahal, talagang sinasabayan po yan ng maraming dugo na lumalabas.
nagpatuloy po yung ganong sitwasyon ko din po, mga minamahal, hanggang sa 4 months ko po, mga minamahal. Talagang sobrang hirap po, mga minamahal, dahil talagang nanghihina po talaga ako, mga minamahal, dahil medyo madami po yung dugo na lumalabas sa akin, mga minamahal. Talagang napapaisip na po ako, mga minamahal, kung baka mawalan na naman na po ako ng baby, mga minamahal. Pero talagang andyan po yung ang sabi po ng mahal kong ina, manalig ka, manalangin ka, magsisi ka sa mga kasalanan mo. Sabi po ng mahal kong ina, mga minamahal. Andiyan nung nagpa-check up din po ako, mga minamahal, 4 months ko po noon. Sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, tatapatin na kita, baka may chance ulit na makunan ka. Sabi po ng doktor sa akin, 50-50, sabi niya po, mga minamahal. At maliban sa, sabi niya, mga minamahal, may namumuong dugo sa katabi ng baby mo. Sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, medyo malaki na daw po yung namumuong dugo, mga minamahal. Dahilan din po daw, mga minamahal, na andyan na patuloy yung pagdurugo ko, mga minamahal, kaya kailangan daw po yung maalis, mga minamahal. Talagang andyan, mga minamahal, nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Andyan po ng pag-uwi ko, mga minamahal, wala po akong ginawa, mga minamahal. Hindi magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagsisi sa mga nagawa kong kasalanan, mga minamahal. Talagang andyan po yung nanaig po yung pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang nung sinabi po ng doktor sa akin yun, mga minamahal, talagang hindi ko po talaga maiwasang talagang matakot, mga minamahal, pero talagang andyan po nanampalataya po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung pagka 5 months ko po, mga minamahal, andyan talaga na before po ako pumunta sa UB, mga minamahal, talagang nag-pray po ako, mga minamahal. Andyan claim ko na po, mga minamahal, na wala na po yung namumong dugo, mga minamahal, at sana huminto na din po yung pagdurugo ko, mga minamahal. At nagdala din po ako ng Biblia noon, mga minamahal, bago po ako pumunta sa OB, mga minamahal. Talagang nung pagkadating ko po doon, mga minamahal, pagka-check up po nila sa akin, wala na po akong ibang tinanong kung kamusta na po yung baby ko, mga minamahal, kamusta na yung namumong dugo, mga minamahal. Talagang sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, wala na daw po yung namumong dugo, mga minamahal. Talagang andyan po na instant po talagang tinunaw ng ating pinakamamahal na Jesus. At nung after ko din pong magpa-check up po nun, mga minamahal, lumipas din po yung ilang araw po, mga minamahal, unti-unti na din pong huminto yung pagdurugo ko, mga minamahal. Talagang andyan na ang napakadakila na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan po yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil after nun, mga minamahal, unti-unti na pong bumalik sa normal, mga minamahal, hanggang sa may panganak ko po yung baby na yan, mga minamahal, nang wala pong talagang problema, mga minamahal. Talagang normal ko pong may panganak yan, mga minamahal. Talagang malusog po, mga minamahal. Talagang dyan po yung pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi lang po isa, mga minamahal, po yung pinagkaloob po sa akin. Talagang andyan po na pinagkalooban din po ako ng isa pa, mga minamahal. Talagang 2 na po yung baby ko, mga minamahal. Kaya talagang, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. talagang napakabuti natin pinakamamahal na Jesus. At bago po ako magtapos, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Elena Pebenito. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay. At salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo sa mag-isang puring awit na kanilang inialay. Amen. Praise the Lord. At hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos, minamahal. Bagamat sa gitna ng mga grabing pagsubok, hallelujah, nandiyan ang grabing mga pagpapala pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging dahil nga po sa kanyang pagsubok na dinanas sa kanyang unang anak, minamahal, nandun na mahal na talagang dumating ang grabing pagsubok, ngunit dumating din ang kasaganan at grabing pagpapala ng Diyos. Siya pa ay pinagpala ng dalawang malulusog na sanggol. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po na talagang hindi natin malimutan mga turot aral ng ating beloved assistant pastor. Talagang sabi nga natin beloved assistant pastor, ang mga pagsubok man minamahal ay talagang yan ay grabing pagpapala na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil yan nga po minamahal ay talagang nagsisilbing napapalapit daw tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil pag puro daw pagpapala, laging praise the Lord na. Ngunit kung may mga pagsubok, talagang grabing daing daw natin minamahal. Sabi nga ng beloved assistant pastor, kapag ang anak mo yung sakit, Lord, yung anak ko, pagaligin mo, Lord. Kung may mga problema minamahal, talagang grabe ang daing natin at pagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang mga pagsubok man ay pagpapalang nagbubuhat sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay talagang isang dahilan na tayo grabing napapalapit sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tuloy pa manamahal na talagang ako po'y nagpapabot din po, manmahal, sa kapaintulatan po natin beloved ordained preacher. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Will Distrad Almeda. At ako'y bumabati din po sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganon din ako'y bumabati din sa kanilang beloved children, sa buong kanang ating beloved honorable pastor. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved mga mahal na manggagawa sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bynes Near, sa beloved elders nating pong kapiling ngayon. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, isang magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at higit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, tayo mo naman mahal ay manalangin para po magpasalamat para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami pinagpapasalamat sa ganitong pagkakataon na yung pinagkalob sa amin. Minsan kami nakapagtipon at makapagpuri sa iyo, marilagat banal na pangalan, hallelujah. At mahal na Panginoon, amin sa dalangin, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, O Diyos, ibalik mo sa kanilang makalibong beses, mahal na Panginoon. At amin sa dalangin, ng mga pagpapalang ito ay naway maging paggising sa aming naantok na diwa upang kami talagang maggising na magpuri sa marilagad banal na pangalan, mahal na Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Itong unang samot dalangin, sa unang dalangin, beloved Pastor Will Distrad Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Both this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master
Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo habang ating pong hinihigop yung ating mainit na kape na mahal upang talagang tayo manatiling gising minamahal at talagang ating huwag tulugan mga manamahal lalo na mga pagpapatotoo minamahal. Ito'y grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arman Rondillos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Po lamang ako ay nagpaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at inigalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbago niyo ng aking buhay. Dahil dati-dati pa lamang po mga minamahal nung sa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagsasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mga minahal, muntik na kami madisgrasya mga minamahal. Yung sinakyan namin naban mga minahal, muntik na malaglag sa malaking butas mga minamahal. Gabuhok na lang yung pagitan mga minahal sa butas. Sa pagbanggit lamang ng Hallelujah, praise the Lord, kami po ay iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iinyata rin po sa akin araw-araw mula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nandito po talaga minamahal ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Arman Rondillos. Pinagpahalang buhay na patutungian. Hallelujah. Tuloy talaga natin, hindi natin matawar minamahal ang mga grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa ating minamahal na talagang kahit sa ating minamahal talagang hindi natin maingatan minamahal ang ating mga sarili kung di tayo ingatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Yan ay grabing pag-iingat, pagbabantay lagi sa atin, pagprotekta. Talagang marapat lamang na papurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo ng mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo ating pinagkakaloob sa ating mga kapatid, ating beloved sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord.
at sundan po siya ng ating beloved brother Pedi Castillo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer. Isa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay mga minamahal mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko ang karamdamang ito. At ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. At ito po ay nadagdagan pa ng karamdamang sakit na almoranas mga minamahal, tonsillitis, sakit sa bato, at laging sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito ay lagi po akong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na lagi po akong sinisharean mga minamahal. At alam niyo po minamahal yung mga isinishare po ng ating mahal na kapatid sa akin na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito, yung pong mga himala, pagbabago po ng buhay ng tao. Na-bless po ako talaga minamahal sa kanyang mga patutuo. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito at ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay may taglay po ng mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal at pagtaya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung aking makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Binago niya po rin po ang aking buhay. Gayun din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking mahal na asawa, na noon maminamahal ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma na halos ikamatay na po niya ng maminamahal. Nung baguhan pa lamang pa po noon kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, the time na nagkaroon po ang aking beloved husband ng sakit na pasma maminamahal, nagpadala po siya sa akin sa doktor maminamahal at nung dinala ko po ang aking mahal na asawa sa isang doktor, hindi po siya gumaling maminamahal, bagos lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman. Kaya naalala ko na dalhin ko po siya dito sa banal na gawain. Araw po yun ng Miyerkules na nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama. Minamahal kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. At that time po maminamahal na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataong yun maminamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakanin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko po nakita maminamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito maminamahal. Dahil nung binautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved husband, after po na mailubog siya sa tubig maminamahal, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang sa mga oras na ito, maminamahal, sa kanyang kahabagan lamang po maminamahal, ay patuloy po kaming ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, gayon din po aking mga anak maminamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jonel Milan, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang tunay po ng mga grabing himala at mga pagpapala ang natamo ng ating mahal na kapatid. Sabi nga yung mga bagay na yan daw ay yung grabing patutuo na talagang pinakita ng Diyos. Sabi nga ng Deuteronomio 4:9 na talagang sabi daw, ingatan daw natin, minamahal, na huwag daw natin malimutan ang mga bagay na patutong yan, minamahal, na nakita ng ating mga mata, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang atin daw ipatutuo maging sa ating mga anak, sa anak ng ating mga anak. Hallelujah.
At huwag natin talagang maging sa lahat ng tao na mahal, talagang panghawakan po natin yan. Yan ay mga grabing pagpapala ng Diyos na talagang ipinakita ng Diyos minsan sa ating buhay na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay manamahal na talagang napakapalad natin manamahal dahil sa ating paglilingkod na ito manamahal talagang may mga taong nananalangin sa atin, maging ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida, kahit sa kanyang katayuan, manamahal, talagang patuloy pa rin na dumadalangin sa atin, manamahal, sa ating mga minamahal na manggagawa, manamahal. Gabit araw tayo pinapanalangin, kaya talagang walang tigil, manamahal, ang mga pagpoprotekta at pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At medyo inaantok lang iba, minamahal. Minsan pa huli tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify
sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na pato. Manatili po tayong gising na mahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord sa ating beloved brother, Peddy Castillo. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Hannah Villaros. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating minamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo sa ating beloved Assistant Pastor Lina Salvina. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. Sa inyo po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng madaling araw na po. Nakilala ko po Jesus Miracle Crusade na po ay nakikinig ng mga magkalangit ng awitin. Siguro po may nag-share po sa aking Facebook. At nang po ako ay nakikinig ng magkalangit na awitin, naghahanap po ako ng tunay na po na gawain, tunay na banal na gawain ay dito po bigla ko po nasumpungan tunay na gawain sa Jesus Miracle Crusade Ministry, International Ministry. Amen. Dati po nung hindi po ako nasib, nung hindi pa ako nasib po ay malapit ako sa disgrasya kasi marami akong naranasan ng mga suliranin na po ako ay marami pa akong naranasan na mga suliranin na mahirap na nagkasakit po ako tapos nagkapilay-pilay yung katawan ko. Tapos salamat sa Panginoon dahil po ako ay sa kabila noon ay iningatan pa ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Okay, napapasalamat at pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kabila noon ay sa aking paglilingkod ay binigyan po ako ng malaking kagalakan sa pagbibigay po, minamahal ay doon po tayo pagpapalain dahil dito po ang tunay na gawain, ito lang po ang nag-iisang gawain. Kaya subukan niyo po magbigay lubos-lubos para tayo pagpalain. Kaya hanggang dito lamang po, lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Medyo hindi na ho yata makasigaw man na mahal. Amen. Praise the Lord. Tuloy po naman, talaga huwag po natin tipirin yung ating pagpapuri sa Diyos. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Tunay naman na mahal na talagang sa araw-araw natin buhay, marapat lamang siya ipapurihan at pasalamatan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Peddy Castillo, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Ang ating kapatid, hallelujah, tunay na grabing pinagpala ng Diyos dahil sa grabing bukod sa siya nakaranas, mga grabing pagpapagaling, pag-iingat, maging sa pagbabago ng buhay manamahal. Tunay po manamahal na maging sa ating pagpapatotoo po manamahal, napakahalaga po manamahal na talagang hindi man tayo ganun kalaman, dapat mabigkas natin ng tama manamahal yung mga ating mga pinapatuto, mga sinasabi manamahal. Dahil sayang-sayang po yung
ating mga patutuwa na mahal na dapat maging malinaw na marinig at maintindihan ng lahat. Kung sa tingin natin minamahal ay ang mga ating patutuwa, kaya hindi natin magano malakas ito, parang simple lang. Ngunit ang mga bagay na yan ay gawa ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dapat lamang natin minamahal sa bawat araw at oras ng ating buhay at talagang ating ipagsisigawan kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sana sa ating mga magpapatotoo pa po, talagang siguraduhin natin minamahal na talagang ating, kung hanggat maaari, ating isigaw minamahal kung gaano kabuti ang ating Diyos. At talagang siguraduhin natin minamahal na talagang maiintindihan ng lahat upang maging pagpapala sa lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Hannah Villaros. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobleng paggalang rin po sa ating beloved, sa ating pong Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na akin po siyang mapasalamatan sa kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagpo-provide ng aming daily needs at sa pagbibigay niya rin po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong magkakapatid, sa amin pong pag-aaral. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings na dyan po na hindi po namin to ina-expect. At ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin mula tahanan hanggang pagpuntang eskwelahan, at sa ligtas na pagpunta rin po sa namin po dito sa kanyang bahay sambahayan. At akin rin po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa, at sa aming beloved brother na sa kasalukuyan po ay nagtatrabaho sa ibang dako ng lugar o sa Manila po. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkat hindi man po karapat-dapat ay andyan po na kanya pong kinahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po naming alayan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Hannah Villaros. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa ating mga patutuan natin mga kapatid. Tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na grabe pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanilang mahal na ina. Talagang isang panalangin lamang minamahal, talagang hindi malayo ang kamay ng ating dakilang Diyos sa mga Kristiyano na patuloy na nalangin sa kanilang mamahal sa buhay kahit gaano mang kalayo minamahal. Talagang grabe mapagpala ang ating Diyos. Hallelujah. Kaya marapat lamang natin pasalamatan natin dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ibigay ang taos-puso laging pasalamat sa ating dakilang Diyos. Maging mapasalamat din talaga minamahal. Dahil huwag isipin ng iba minamahal na talagang ayoko magpatotoo dahil wala naman akong himala na ginawa ng ating dakilang Diyos. Walang karamdaman na pinagaling na gano'n. Kung minamahal, alam niyo minamahal, kahit ang mga pasalamat natin sa grabing pag-iingat ng Diyos sa lahat ng mga pagpapala niya sa araw-araw minamahal, talagang marapat lamang nating Diyos ay talagang pasalamatan minamahal. Ito ay laging hinahanap ng ating dakilang Diyos minamahal. Tingnan niyo minamahal, yung 10 kitongin minamahal, nung humingi sila ng kagalingan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng pinakamamahal Panginoon, pumayo kayo, pumaroon kayo sa mga Pariseo at patingin kayo. Habang sila naglalakad minamahal, at talagang nakita nila na sila unti-unting lumilinis minamahal. Ngunit yung isa sa kanila minamahal, nung nakitang luminis minamahal, bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang siya'y nagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, ba't itong tiga-ibang lupa ang bumalik dito? At nag-iisa lamang siya minamahal. At sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, di ba 10 ito nasa ng Siyam? Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po minamahal na talagang napakahalaga na tayo makapagpasalamat talaga sa ating dakilang Diyos. At tunay na minamahal kung talagang magmuni-muni lamang ang bawat isa minamahal, talagang sigurado kahit sa buong mag-araw, sa buong maghapon ng isang bawat Kristiyano minamahal, ay talagang hindi mauubusan ng ipapasalamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ating na po binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. At tunay po medyo maiksi ng oras. At talagang ating bigyan po kay mahal na kapatid, beloved brother Samuel. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas, nagpupuri, pagdakila, pasalamat at paglulahati pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at ating rin pong patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po natin beloved assistant pastor Lina Almeida. Praise God, aking pong babati sa lahat po nating beloved elders, sa lahat po nating minamahal na mga kagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat, sa lahat po ng ating mga live webcast viewers po ng ating Facebook at YouTube channel. Praise God. Ako'y lubos na nagpupurit, nagpasalamat sa Malapinon dahil tunay na ang ating Malapinon, ating great provider po, mga minamahal. Andyan po yung ilang beses na ginawa ng Malapinon na manghipo ng ibang tao, mga minamahal, upang ipaabot ang kanyang mga pagpapalang pinansyal sa amin. Praise God. At andyan rin po yung andyan rin po nagpapasalamat din ako sa Malapinon dahil sa kalakasan na ipinagkakalob sa amin aking buong sambahayan. Praise God. Andyan po na dumaras kami ng trangkaso na halos palipat-lipat na lang sa amin. Ngunit tunay na sa unadalan nating minamahal pastor, ang Diyos ang nagbibigay ng kagalingan sa amin. Praise God. Ako rin po ilubos na pupuri na pasalamat sa Malapinon sa pag-iingat po niya sa amin sa aking pagmamaniho. Dahil nasubukan ko po mga minamahal na nasa isa akong one-way na linya po mga minamahal nang biglang may mag-counterflow na isang single na motor po mga minamahal na talagang ito'y pagiwang-giwang at bigla na lang sumulpot sa aking harapan. At talagang magbabanggaan na kami, ngunit ako'y pumigit sumigaw ng malakas na hallelujah sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang pagdilat ko, wala na po yung motor sa aking harapan. Ako po iningatan na ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. Ako rin po ilubos na nagpupuri magpasalamat sa Malapinon dahil ako rin po dati may insomnia, talagang mag-uumaga na.
talagang hindi pa rin ako dalawin ng antok, mga minamahal. Talagang hirap na hirap akong matulog. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamalaking Diyos at sa una dalang nating minamahal na pastor, yan po pinagaling ng ating pinakamamalaking Diyos. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganun din po sa aking 50 calls po, mga minamahal. Andiyan po talagang malala na po ito dahil ano man ang aking kainin, talagang sinusuka ko na, ayaw ng tanggapin ng aking tiyan. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawain ng malapit noon, at ako'y nanampalataya at agad na nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaking Diyos. Yan po'y instant po na pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kahit ang pinakamataas na pupuri, pasalamat at pagsamba sa ating pinakamamalaking Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po mga kapatid sa ating beloved brother Samuel Villaros. Pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na pinaglubos, pinagpala ang ating mga kapatid sa kanyang mga karamdaman. Tunay na pinagpala, minamahal, pinagaling sa napakarami rin niya yung karamdaman. Minamahal, talagang nandun ang pag-iingat at grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na sa ating pananampalataya lagi, pagtitiwala sa ating dakilang Diyos na tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida na talagang patuloy na magtiwala sa ating dakilang Diyos. Talagang kung tayo laging 100% nananampalataya at nagtitiwala, tayo ay hindi mapapahiya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang tayo naturuan ng ganito, manamahal, talagang grabing pagpapala, hindi kagaya noon, manamahal, talagang grabing hirap natin magkaroon ng karamdaman, di natin alam kung saan na tayo minsan masusulig, manamahal, magre-remedyo ng pampa-hospital, manamahal, ngunit tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal, Panginoon, dahil ating nakilala ang buhay na Diyos sa ministeryong ito. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos, manamahal, ang mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, ang ating mga minamahal na kapatid po na hindi po natawag, manamahal, marahil sa sunod po na ating pagkakataon, tayo po muli makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tunay po, manamahal, na talagang medyo gahol talaga sa oras. At ang lahat ng papurit, pasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. At minsan pa tayo minamahal habang naghahanda po ang ating beloved choir. Minsan pa tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Pumalakpak sa Diyos, pumalakpak sa Diyos, pumalakpak katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Umawit sa Diyos, umawit sa Diyos, umawit katulad ni David. Magkaingay tayong may kagalakan, lahat ng tinubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 ang pagpurit pagsaya, pupunin isang mata sa uling pagtunog ng propeta.
Tunog ng trumpeta. Napagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Si Jesus ang Panginoon ng hari ng lahat. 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 Palakpakan mo ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at manatiling sumabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon.
Sa huling awitin natin minamahal ang mga awit na minamahal. Minsan pa tayong manalangin. Dakilat mapagpala namin Diyos sa manamisan natin. Aming napakabait at pinakamamahal ang Panginoon Jesus. Uli sa umagang ito, malang Panginoon, ang aming marumduman o sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming ipinapaabot sa iyo. Ibig naming maramdaman ka, mahal na Panginoon. Kaysa ruwang paraan, aming mga nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala, patawarin mo po kami. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Isang pamahal na Panginoon, kumilos ka sa aming kalagitan.
Aming sinasaway ang mga demonyo hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na nais ko ay mag
katulad sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Ang Diyos, O aming Diyos, nasa inaasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw o Diyos ay kapiling na nais ko ay magulad sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabing ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabing ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw ko magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw ko magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundo, ginawa niya. ngayon Kita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Nang tanggapin ko si Jesus, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligaya ang nadarama, bagong pag-asa ang nakikita. Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Naku, umapaw ang aking saya, pagmamahal niya ay nadarama. buhay na nasa Kanya. Purihin ang Diyos, purihin siya. Lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya.
purihin siya, upang purihin siya, upang purihin siya. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy mong pagkalinga sa amin. Amen. Talagang hindi natin mababayaran ng anumang salapi, maminamahal, ang kagandahang loob na ginagawa sa atin araw-araw ng ating buhay na Diyos, sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo pinababayaan, lalo na sa ating pong pagpupuri na Kanya pong ibinubuhos sa ating kalagitnaan na Kanyang napakatamis ng presensya. Patuloy tayo sa ating banal na gawain at bago ang lahat, ako muna ay bumabati muli ng magandang umaga na po sa lahat ng ating iniibig na mga kapatid, ating kapiling sa buong magdamag, beloved brethren, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Welcome po sa ating mga beloved visitors, sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved workers, beloved elders, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Bagamat alam na po natin, maminamahal, itong paksang ito, ito pong pagpapaliwanag na ito, ngunit paulit-ulit nating inire-remind sa lahat dahil marami pong nakakalimot. Kaya nga ang sagot po, maminamahal, sa mga nakakalimot ay ipaalala. Amen. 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 Praise the Lord. At dito po sa Malakay, chapter 3, verse 10, sinabi rito, maminamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sa English version, maminamahal, sa King James Version, medyo may nilihis po ditong isang word. Sinabi rito, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith. Ito pong prove me now, hindi po ito subukin ninyo ako, hindi po subukin ang prove. Ano po bang prove? Di ba maliwanag, maminamahal, ang prove ay patunayan ninyo. Amen? Amen? So, hindi po subukin. Dahil iba yung subok. Subukan lang, ibig sabihin, walang kasiguraduhan. Samantalang ang prove, maminamahal, patunayan natin na sa lahat ng mga matatapat, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Sa mga sumusunod, amen? Amen? Dahil sa Leviticus 27:30, ang ikapo at handog ay hindi po natin pag-aari. Maliwanag po yan, maminamahal, na yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Amen? The tithes and offerings belongs to God. It is holy unto the Lord. So, banal po yan. Lahat ng mga banal, pag-aari po ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya, ang Ecclesiastes 5:19, nagsasabi na, kunin mo lang yung party mo, pero ang sa mahal na Panginoon, huwag na nating pakialaman. Amen? Amen? So, ang sa mahal na Panginoon, ito po yung sinasabing dalhin ninyo sa kamalig ng Diyos. Ang kamalig po, ini-explain ito ng mainam, na ito po ay imbakan ng masaganang ani, masaganang pagpapala. Amen? Kaya nga, kamalig. Sa espiritual na aspito, ang kamalig ay imbakan ng espiritual na pagkain. Amen? So, dadalhin daw natin dito dahil gusto ng mahal na Panginoon mapatunayan ang ating pagmamahal sa Kanya. Sabi ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Anong utos ng mahal na Panginoon? Ang ikasampung bahagi at handog ay Kanya
dadalhin natin dito sa kamalig na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Dito po ang minamahal, marami ang nag-fail. Yung hindi nasasagawa. Kaya no wonder na pagdating ng overnight, eto talagang bilang natin. Pero pagdating ng Sunday, hitik na hitik tayo, punong-puno, apaw-apaw. Miyerkules, medyo alanganin din. Ang mga attender. Ito yung proof na yung mga matatapat na Kristiyano, hindi yan mawawala tuwing Miyerkules, Biyernes, hindi lamang Linggo, kundi 3 beses dahil yun ang nire-require ng ating mahal na Panginoon sa atin. Amen? Amen? At alam natin na ang pagtatapat ay bunga ng kapuspusan ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. The fruit of the Spirit. So, kung ikaw ay nakikita lamang sa Linggo, nakikita lamang sa Miyerkules, wala ka sa Biyernes, kung ikaw ay Linggo lamang nakikita, wala ka sa Miyerkules at Biyernes, abay, mag-isip-isip ka. Tunay nga bang nagtatapat ka? Dahil ang pagtatapat, kasama po sa ipinangako ng Panginoon sa katapatan ng mga Kristiyano, yung 3 beses silang dumadalo sa gawain ng Panginoon. Masakit po itong salitang ito, pero sabi nga ng banal na kasulatan, masakit ang katotohanan, pero kung ating tanggapin, ito ang magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The truth shall set us free. Amen? Amen? Dahil minsan maminamahal, paulit-ulit man natin itong ipinaliwanag, pero hindi natin isinasagawa. Tulad na sinabi ng 2:13 po ng mga taga-Roma, hindi yung nakikinig ang nagiging matuwid at banal, kung hindi yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. So, gaano man ka-ayos ang pagpapaliwanag tuwing Linggo, tuwing Miyerkules, hindi ka nakikita sa Biyernes, gaano man ang pagpapaliwanag ng maayos sa Biyernes, sa Linggo, hindi ka nakikita sa Miyerkules, I'm sorry to the webcast viewers sa YouTube at Facebook Live, dahil ito po ang katotohanan na kapag tayo po ay talagang makaunawa na, manamnam natin ang mainam itong salitang ito at ginagawa na natin yung pagtatapat. Ang sabi ng 11, sasawayin ng Diyos ang lahat ng mga mananakmal. Alisin niya ang mga mananakmal. Di po ba mananakmal yang wala kang ganang dumalo? Di ba mananakmal yang hindi mo magagawa yung mga simpleng utos na malapay ng pagsamba, pagpupuri, pananalangin, wala kang gana? Amen? Samantalang ang pangako ng mahal na Panginoon, kapag nagtatapat ka, ibinibigay mo talaga yung insakto, sobra-sobra pa na pagbibigay, kayang i-wipe out ng mahalapid ang lahat ng uri ng mga hadlang. Amen? Karamdaman, problema, suliranin, kahirapan. Amen? Yung pinaghahanap ng tao na paano masusumpungan, kahit anong paliwanag, nandito tuwing gawain, pero pag pumasok sa kanan ang salitang pagbibigay, lalabas lang sa kaliwa. Hindi man lang ninanamnam sa puso at pinanatili sa utak. Upang isagawa. Amen? Umaasa tayo. Umaasa tayo, maminamahal, na talagang rapture will take place. Tayo po'y makasama sa kanyang muling pagbabalik. Pero magulat ka. Dahil hindi ka nagtatapat, maiwan ka sa rapture. Bakit? Sabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. May prosperity ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Kung maiwan ka sa rapture dahil hindi ka nagtatapat, hindi na kasalanan sa nagpapaliwanag sa pagbibigayan. Amen? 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 Hindi yata tayo kumbinsido. Dahil hindi ka kumbinsido, dahil hindi mo pinaniwalaan itong pagbibigay. Kaya sabi ng ng Hebrew chapter 4 verse 2, sabay-sabay tayong pinangaralan, pero hindi natin pinaniwalaan yung mga pangangaral dahil walang kalakip na pananampalataya. Laki pa natin ang pananampalataya dahil ang pananampalatayang walang gawa, ito'y patay. Amen.
Nagpi-praise the Lord ka, nag-hallelujah ka, marunong kang magpuri, marunong kang manalangin, marunong kang lahat na, alam mo. Pero pagdating sa pagbibigay, anong sabi ni Santiago? James chapter 2 verse 10, na mismo ang pagbibigay, na nasunod mo ang lahat, lahat ng nasunod mo, baliwala. You are guilty of all. Ganon kasimple. Kaya nga, maminamahal, ang mga mangangaral, magmula sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dear, ng mga beloved children, kami po ng mga naatasan dito sa mga probinsya, ipinangaral ito ng maayos para walang mamimiss. Lahat maminamahal ay matanggap ang mga saganang pagpapala. Sa totoo lang, maminamahal, ang pagpapala ay nandyan lang dahil ang susi ng pagpapala ay dito sa pagbibigay. Hindi kaya madali ang pagpapaliwanag dito, pero sa abot ng ating makakaya, ating talagang sinisikap na maintindihan. Ikaw na nakakaintindi na, nakakaunawa, ayaw mo pa rin gawin, ay ikaw nang pumili sa kapahamakan mo. Amen? Amen? Dahil kung gusto mong pagpapala, marunong kang sumunod. Isinasagawa mo. Napakasimple lang naman. Bawat tinatanggap mo, let us say, ikaw ay nakasumpong ng biyaya 100 sa umaga, 100 sa tanghali, 100 sa hapon, 300 ang kinikita mo sa isang araw. I-times 0.2 mo lang yan dahil ang 10% na tinatawag ay ikapupo yan. Ang sabi ng propeta ng Diyos, iyong tumbasan yung iyong ikapo ng another 10% which is handog. Kapag hindi mo sinusunod ito, sabi ng Biblia, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo ang utos ng Diyos, mga salita ng Diyos, pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta, dahil sinabi ng 3:22-23 ng Acts, mga gawa, kapag hindi mo ito pakikinggan, yung sinabi ng propeta ng Diyos, ikaw ay mapapahamak. Dahil ang propeta ng Diyos ay alam niya kung paano tayo mag-prosper sa mundong ating ginagalawan. Andyan na yung pagpapala, hawak-hawak na natin. Bakit hindi natin mahuli-huli? Dahil hindi tayo sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan. Amen? Amen? Para tayong yung mga tao, itlog pa lang binibilang na napipisa, ilang napisa na sisiw. Para tayong ibang mga mangingisda, papunta pa lang sa laot, binibilang na ilang kilo ang kanyang mahuhuli. Wala pa siyang nahuli. Wala pang napipisa. Bakit? Dahil hindi nagtatapat, hindi binibigay yung pag-aari ng mahal na Panginoon. Pero kung nagtatapat ka, makasumpong ka ng biyaya galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Iyon ang nasumpungan ng mga Kristiyanong sumusunod. Amen. Amen. Sabi nila, bonus na lang sa amin yung aming tinatanggap ngayon. Hindi namin inaasahan na kami ay iangat ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? At wag na nating questionin ang mahal na Panginoon at ang tagapagpaliwanag kung bakit sasabihin natin, bakit yung ilan, nagtatapat nga daw sila, pero hindi naman sila dumadalo. Hindi na natin problema yon. Kung nagtatapat sila, imposibleng hindi sila dadalo. Dahil ang hindi pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, maminamalala, sinasadya na hindi pagdalo ay napakalaking kasalanan yan. Sinasadya mo ang paggawa ng kasalanan, wala ng Kristong ipapako pa. Maliwanag po, amen? Amen? Kaya, wag na nating sisihin ang tagapagpaliwanag dyan, ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, ang kanilang mga beloved children, ang manangasiwa. Ikaw na hindi sumusunod ang maku-question dyan. Dahil inayos na, tinama na ang pagpapaliwanag, pero hindi mo pa rin ginagawa. Amen? Amen? Anong pagkakaiba sa atin yung kwentong si Juan Tamad? Nakikita na may bayabas, abutin na lang niya sa puno, ngumanga siya, at nag-antay na mahulog ang bayabas. Hindi gumawa, nag-antay. Anong mahuhulog doon? Kinakailangan pitasin. Ganon din sa pagbibigay. Kinakailangan kumilos, ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Pag hindi ka kikilos, walang biyaya. Karamihan ngayon, maminamahal, gusto tanggap lang ng tanggap. Abay, baliktarin nga natin ang pangyayari. Kung ikaw ang Diyos, tapos ang mahal na Panginoon ay ikaw,
Gusto mo tanggap lang ng tanggap. Papayag ka ba? Amen? Amen? Ang mahal na Panginoon, nagbigay ng utos. Ang mga sumusunod, iyon ang pinagpapala. Ang hindi, abay, sasahod ka ba na wala kang ginagawa? Amen? Amen? Kakain ka ba na hindi ka marunong kumilos, gumalaw, magluto? Makasumpong ng, o bibili ng bigas, bibili ng ulam sa palengke, kung anong dapat gawin. Abay, sobra na tayong hindi natin naintindihan ng mainam. Kaya talagang tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ipinapaliwanag ng gusto itong pagbibigay upang maunawaan nating lahat. Kaya we are without excuse na. Wala na makapagsabi, hindi po kasi pinapaliwanag ng maayos siya ng aming beloved OP. Hindi kasi yan ipinaliwanag ng mga tumatayo sa pulpito. No. Ikaw ang hindi nakaunawa sa pagpapaliwanag dahil takip ang mga tainga mo kapag pagbibigay na ang pinag-uusapan. Pero kung gusto mong pagpapala, gusto mong maalis sa sumpa, ibigay mo ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Na mamalo ang mahal na Panginoon, maminamahal, amen. Kapag hindi mo binibigay yung kanyang pag-aari, papaluin ka. Yung ating nanay, maminamahal, nagkasakit siya ng 1 buwan. Hindi niya alam anong kasalanan niya. Yung pala naipit yung kanyang ikaputandog sa kanyang Biblia. Sinasadya o nakalimutan. Sinasadya man o nakalimutan, pinalo siya. Dinala siya sa ospital. Hindi siya gumagaling. Sabi na kayong mga anak, ano bang problema mo nanay? Bakit 1 buwan ka na? Walang nagawa ang doktor, walang nagawa ang gamot. Mayroon kang mga pagkukulang, mayroon kang pagkakamali ayon sa iyong pananampalataya. Naalala niya, yung kanilang palang inipit na ikaputhandog na gamit niya, nagastos niya, pambili ng pataba sa kanilang mais. Naalala niya, sabi ni anak, naalala ko na, kinuha ko, ginamit ko yung aking ikaputhandog, naipit sa aking Biblia. Magkano ba yun, nanay? Sinabi niya, sige, bayaran natin, plus 5%. Dahil yan ang sinabi ng Leviticus 27, taratang 33. Idagdag mo doon ang 5% kapag hinihiram mo, pinakialaman mo yung iyong ikaputhandog. Yan ang talagang tamang pamantayan. Nung kanyang ginawa ito, nag-overnight siya, pumunta siya rito. Talagang may naramdaman pa siya, may sakit siya eh. Pagdating dito, pagdating ng explanation, sabi na, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Ito na yung aking utang, plus dagdag na 5%. Nung kanyang ibinibigay, ito maminamahal, pagkatapos ng overnight prayer, nagtaka siya, sakay ng tricycle, pagdating sa kanila, malayo pa yung lakarin. Pagbaba niya sa tricycle, naglalakad siya, wala na siyang karamdaman, pinagaling na siya ng ating mahal na Panginoon. So ang ibig sabihin, maminamahal, ang Diyos, ang mahal na Panginoon, ay namamalo, nagpapaalala. Amen. Amen. Kung hindi ka na pinaalalahanan, kahit hindi ka nagbibigyan ng ikaputhandog, ang tanong dyan, anak ka ba talaga ng mahal na Panginoon? Hindi. Dahil ang mga anak ng Diyos, pinapalo, pinaalalahanan. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, ang payo ng mga mangangaral, ang payo ng ating mahal na pastor, magtapat ka ng magtapat, dahil tapat ang Diyos. Sa kanyang mga pangako, dito pa lamang sa lupa, ay parang langit na rin. Amen. Dito ka pa lang sa lupa, pagpapalain ka na. Amen. Ibigay na sa iyo. Ipagkatiwala na sa iyo yung dapat ipagkatiwala ng mga pagpapala. Kaya yung ating minamahal mga kapatid ngayon, sabi nila, bonus na lang talaga. Dahil ang aming mga bahay nung araw, kubo-kubo lang, butas-butas. Pasok ang ulan at ang init. Pero ngayon, batot simento na. Mabuti kung 1 floor lang, may 2nd floor pa. At talagang continuous pa ang masaganang pagpapala. Di ba tayo maminamal na iinggit doon? Hindi sa naiinggit dahil ikaw ay hindi pinagkalooban ng Malapanginoon, naiinggit ka dahil hindi mo ginagawa ang kalooban ng Malapanginoon. Amen? Amen? Praise the Lord! Kaya, kailan ka pa? Kailan pa tayo? Kailan pa ako sumunod sa pagbibigay ng may katapatan? Kung huli na ang lahat? Amen? Alalahanin natin na yung panghuli ng sinabi ng 3 John 1:2,
even as thy soul prospereth, ay may kaugnayan yung pagbibigay. Kapag hindi ka nagtatapat, hindi mo maabot ang langit. Yung prosperity ng pagbibigay ay may katiyakan po ang iyong kaligtasan. Tingnan yung mga kapatid natin nagpapatotoo, rumaragasa na landslide, iingatan, amen, mga hold-upper, iniingatan sila. Sabi ng mga hold-upper, huwag kayo mag-alala, nagsisigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, hindi kayo kasama dyan, exempted kayo. Ikaw na hindi nagtatapat, nanginginig ka. Dahil kapag tutukan ka ng 45 sa ulo, ewan ko kung hindi ka mamumutla. Pero kung matapat ka, baliwala yun. Amen. Amen. Dahil ang Diyos ang nagliligtas sa atin. Karamdaman, COVID-19, mga problema. Ang sabi ng mahal, I am the Lord that healeth thee. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya lahat ng mga probisyon, lahat ng mga pangako, andyan na, inilatag na, ipinaliwanag na, nasa sayo, nasa sa atin talaga ang problema. Sa atin na hindi sumusunod. Sa mga sumusunod, pagpapala ang para sa kanila. Narito po ating beloved Elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob na yan po ipaspasan ng ating malapin. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God.